Sino na naman ba ang kumakatok? Nabayaran ko na yung utang ko kay Manang Herming ah. Sandali lang. Pagkabukas ng pintuan ng matanda, bumungad sa kanya ang isang lalaking nakasuot ng kapote. Hindi pa niya ito mamukhaan dahil sa dilim ng gabi at lakas ng ulan. Anong pakay mo? Manong Berko, naaalala niyo ba ako? Sino ka ba? Napahawak ang matanda sa kanyang paa nang agad itong tagain ng lalaki. Naupo siya habang hawak-hawak ang kanyang dumudugong paa. Tumingala siya sa lalaki. Nakita niyang mapupulan itong mga mata at matipuno nitong katawan. Sino ka? Alam mo ba ang ginawa mo? Ngumiti lang ang lalaki. Biglang may pumasok na mga malalaking gagamba. Nanlaki ang mata ng matanda sa kagumapang papalayo sa pintuan pero tinapakan ng lalaki ang kanyang paa. Tama na! Hinding-hindi ko kayo mapapatawad. Biglang nag-ibang anyo ang matanda. Naging itim ang kanyang mga balat at nagkaroon ng matutulis na ngipin. Hindi mo alam kung sino kinakalaban mo! Agad na naghiwalay ang katawan sa ulo ng matanda ng tagain ito ng lalaki. Bumagsak ang ulo nito at agad na dinapuan ng maraming gagamba. Hindi mo din alam kung anong kaya kong gawin. Kumuha ng papel ang lalaki at isang matulis na kahoy. Isinawsaw niya ang kahoy sa dugong galing sa matanda. Nagsulat siya gamit ang dugo. Simula pa lang ito. Hintayin ninyo ang karumal-dumal na mangyayari sa buong pamilya ninyo. Magandang araw sa lahat ng tagapakinig at sa buong team ng Sitio Pangil. Ako po si Tommy, hindi totoong pangalan. 52 years old, isang OFW dito sa Saudi Arabia. Nagpadala ako ng liham sa inyo matapos kong marinig ang maraming episodes ng Aswang True Story sa channel ninyo. Maingganyo akong ikwento ang hindi ko makakalimutang nangyari sa buhay ko dahil gusto kong magbigay ng inspirasyon sa mga taong nag-iisip na ang mga bagay na imposible ay mananatiling imposible. Ako ay nag-iisang anak ng pamilyang Florentine. Ang aking ina ay isa sa pinagmamalaki kong magulang. Maagang namatay ang ama ko dahil sa isang hindi inaasahang aksidente sa daan. At dahil doon, mag-isa na lang ang ina kong naghahanap buhay. Pero kahit isa lang akong anak, hindi pa din sapat ang kinikita ng ina ko para matustusan ang mga pangangailangan namin. Dahil maliban sa akin, inaalagaan din namin ang lola ko na si Lola Luz. Mahina na si Lola at halos hindi makalakad ng maayos dahil sa arthritis. Dahil sa kahirapan, napagdesisyonan kong huminto muna sa pag-aaral. Nagtatrabaho ako noon bilang salesman sa Isikan Mall sa lungsod ng Maynila para matulungan ang ina ko. Mahirap man, inaya ko. Habang nag-aaral ang mga kaibigan ko, tinitiis ko ang init ng araw at ang sakit sa paa. Pero ang pangyayaring yun ang nagbigay sa akin ng lakas at naghubog sa akin na maging matatag. Hanggang isang araw may magandang balitang ibinahagi sa amin ng aking ina. Tommy, napakabuti ng Diyos. May pag-asa na ako makapag-abroad. Abroad? Talaga po, Mama? Ang inaasikaso niyo mga papeles, ito pala yun? Oo, ngayon ko lang sinabi dahil gusto kong sorpresahin ka. Makakapag-aral ka na sa sunod na taon, anak. Lumapit ako kay Mama at mahigpit siyang niyakap. Niyakap niya din ako pabalik. Hindi nagtagal, naramdaman kong namasa ang aking damit. Sa wakas, ahon na din tayo sa kahirapan. At matutupad mo na rin ang pinapangarap mo makapunta sa ibang bansa, Ma.
Maraming salamat po sa palaging pagpupursige na maghanap ng trabaho, Ma. Pinapangako ko, mag-aaral ako ng mabuti at susundan kita doon. Hindi na pagtatrabaho magiging pakay mo kundi bakasyon. Pupuntahan natin ang lahat ng gusto mong puntahan. Nako, hindi naman pwedeng ikaw lang ang magtrabaho. Tutulong pa din ako. Mama, kapag dumating ang araw na yon, hayaan mong alagaan kita ha. Sumilay ang napakaganda niyang ngiti. Rosa, anak. Anong pinag-uusapan niyo ng apo ko? Mukhang napakasaya ninyo. Nanay, hindi magtatagal matatanggap na ako ng agency. Makakapunta na ako sa Saudi Arabia. Talaga? Ang pangarap mong puntahan. Yung kinukwento mo sa akin nung bata ka pa. Opo, Nay. Matutupad na ang gusto ko. Ang akala kong imposible, pwede palang mangyari. Masaya ako para sa'yo, anak. Gawin mo lang kung anong gusto mo. Bata ka pa, alam kong marami ka pang magagawa sa buhay. Maraming salamat, Nay. Maging malakas ka lang, ha? Dadalhin kita doon at sabay tayong bibisita sa Edge of the World. Yung nasa newspaper na ipinakita ko sa'yo. Naaalala niyo ba yun? Oo, anak. Yung may magandang tanawin ng paglubog ng araw. Tama, Nay. Dadalhin ko kayo doon. Kayo ni Tommy. Hintayin niyo ako. Tumango si nanay at hinawakan ang kamay ni Rosa. Nagtitigan sila at yun ang pinakamagandang alaala na hindi ko makakalimutan. Ito. May binili pala akong karne. Anak, lulutuin ko lang. Sandali lang, ha? Talaga po? Tutulungan na kita, Ma. Lola, sandali lang po ha. Magluluto lang po kami ng ulam ngayong tanghalian. Sige, apo. Ang tagal na din nating hindi nakakapag-ulam ng karne. Oo nga, Ma, ngayon lang ulit. Hayaan mo, Lola. Sasarapan namin magluto. Pumunta na kami sa kusina. Tinulungan ko si Mama maghiwa ng mga sahog habang sinimula na niyang gumawa ng apoy. Lumapit ako sa kanya. Nasa kamay ang perang inipon ko. Mama, eto po, tulong ko para mapabilis ang pag-aasikaso mo sa passport mo. Ano yan, Tommy? Bakit mo binibigay sa akin ang sweldo mo? Mas kailangan mo yan. Hindi. Gusto ko po talagang ibigay sa'yo, Ma. At saka, hindi pa naman ako nag-aaral eh. Wala pa po akong pinagagastusan. Pero anak, Mama, alam kong ibabalik mo pa itong ipon ko ng triple. Hayaan mong makatulong ako sa'yo ngayon pa lang. maraming salamat, anak. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Pinunasan ko ang luha niya sa kahinalikan siya sa noo. Sa mga oras na yon, iniisip ko na lang na sana palaging ganito ang buhay namin. Ano yun? Anong nangyari? Si Lola! Nakita namin si Lola Luz na nakaupo sa may pintuan habang may hawak na papel na halos mapunit na dahil sa pagyukom niya. Ano nangyari, Lola? Bakit ka nasa pintuan? Nay! Tommy, tulungan mo ko. Baka naisipan na naman niyang lumabas. Nako, Nay, alam mo naman na mahina na ang tuhod mo, di ba? Tinulungan kong itayo si Lola at iupo sa malapit na upuan. Nakita ko siyang tulala. May halong gulat at galit sa kanyang mga mata. Nakatingin pa din siya sa labas kaya napalingon ako. Sa malayo, may nakita akong isang figura na nakasuot ng itim na damit at nakasombrero. Tumingin ako kay Lola at doon ko na kumpirmang nakatingin nga siya sa figura. Ano problema, Lola? May ginawa ba sa inyong lalaki? Anong hawak niyong papel? Inilayo niya ang papel sa akin at tumingin sa amin ni Mama. Lumingon ako sa labas at wala na doon
ang figura. Pasensya na sa inyong dalawa. Hindi ko din alam kung bakit ako napunta doon. Nanay, mag-iingat ka palagi. Nag-aalala kami ni Tommy sa'yo. Kung gusto mong lumabas o maglakad, sabihan mo lang kami, ha? Alam mo naman na mahina na ang tuhod mo. Napatingin ako sa paa ni Lola. Wala siyang suot na tsinelas. Tiningnan ko ang dinaanan niya papunta sa pintuan. Walang kahit anong pwede niyang kapitan habang naglalakad. Nakapaglakad si Lola dito nang walang alalay? Oo anak, pasensya na. Hindi na mauulit. Tommy, bantayan mo ang lola mo. Ako na magluluto. Tapos ka naman na din maghiwa ng mga sahog. Opo ma, huwag na po kayo mag-alala. Ako na pong bahala kay Lola. Tumango siya at pumunta ulit sa kusina. Napatingin naman ako kay Lola na tinatago na ang papel na hawak niya kanina. Lola, may problema po ba? Ano po yung papel na tinago nyo? Ha? Wala, apo. Wala to. Sigurado po kayo? Pwede naman po kayo magsabi sa akin. O sakaling ayaw niyong sabihan muna si Mama, sa akin muna. Tumingin siya sa akin. Ang mga mata niya ay parang nakikipag-usap sa akin. Napabuntong hininga siya at hinawakan ang kamay ko. Apo, pupunta ako sa baryo kung saan ako nakatira noon. Ako lang. Po? Teka Lola, mahina na kayo para umuwi mag-isa. At anong baryo? Bakit kayo pupunta ron? Kaya ko pa ang sarili ko, apo. Huwag kang mag-alala. At yung pupuntahan ko ay ang lugar kung saan ako lumaki noon. Pamilyar na sa akin ang baryo. Kahit na po. Alam kong hindi papayag si Mama kung marinig niya to. Papakiusapan ko siya. May mabigat akong dahilan kung bakit ako uuwi doon. Gusto ko pa sanang magtanong pero dumating na si Mama at dala ang nilagang baboy. Tinulungan ko si Mama sa paghahanda sa lamesa. Paminsan-minsan tinitignan ko si Lola at nahuhuli ko siyang nakatulala. Lola, halika na po, kakain na. Sige, apo. Patulong nga ako. Tinulungan ko siya sa pagpunta sa lamesa. Mahigpit ang paghawak niya sa akin at nanginginig pa ang kanyang mga tuhod. Napakunot noo ako. Hindi ko lubos maisip kung paano siya maninirahan mag-isa sa dating baryo na kinalakihan niya. Nanay, ito ang sayo. Walang masyadong buto ng karne at walang asin yan o bawang. Sibuyas lang at kamatis ang meron dyan. Maraming salamat, anak. Halika, kumain na tayo. Kumain na kami. Ang pagkain lang namin ni Mama ang may kumpletong sahog. Hindi si Lola Luz mahilig sa asin o bawang kasi mas masarap daw kapag katas lang ng pagkain ang kanyang nalalasahan. Napatingin ako kay Lola at kay Mama. Tommy, may problema ba? Kanina ka pa tingin ng tingin sa akin. Matabang ba ang luto ko? Masarap naman po, Mama. Gano'n naman pala eh. Ayos ka lang ba? Opo. Kasi may sasabihin po si Lola sa'yo. Napatingin ako kay Lola Luz na huminto sa pagkain at tumingin sa amin ni Mama. Seryoso ang kanyang mga mata. Hindi ko madalas makita ang ganitong ekspresyon niya. Palaging nakangiti at masaya si Lola Luz.
Total, sinabi na ni Tommy. Magpapaalam ako sa iyong uuwi ako sa baryo. Ha? Uuwi? Saang baryo? Teka, Nay, huwag mo sabihin... Tama, doon nga. Kailangan kong bumalik doon. Pero Nay, alam mo naman na delikado doon, di ba? Bakit delikado, Mama? Bata pa lang ako na lumipat kami dito para manirahan. Sa pagkakaalala ko, palaging may awayan at suntukan sa baryong yun. Ay, ayoko. Hindi ako papayag, Nay. Anak, kailangan kong bumalik. Ang tatay mo. Natahimik kaming dalawa. Ngayon ko palang narinig ang tungkol sa lolo ko. Hindi nila parehong kinikwento ito sa akin kaya nagulat ako. Nabitawan ni Mama ang kutsara sa katumingin kay Lola. Patay na ang tatay mo, Rosa. Ngayon ko lang nalaman. Ano? Si tatay? Oo. Kaya kailangan kong bumalik doon at asikasuhin ang lahat ng naiwan niya. May galit ang ina mo sa tatay niya. Malupit ang asawa ko kay Rosa. Paraan ito ng pagdidisiplina niya sa kanya nung bata pero hindi na namin nakaya kaya umalis na kami. Kaya hindi namin nakukwento ang lolo mo sa'yo. Ayaw naming pag-usapan ng nakaraan. Pero kailangan ko din itong sabihin sa kanya. Kailangan niyang malaman. Paano niyo nalaman ng lahat, Lola? Ang nakita mong papel kanina. Nandoon ang liham. Galing yon sa naninirahan doon sa baryo. Kilala niya ako kaya alam niya ang address kung nasaan ako ngayon. Hindi pa din ako papayag, Nay. Anak, alam kong nag-aalala ka para sa kaligtasan ko. Pero kaya ko. Anong kaya? Nay, hindi ka na nga makalakad ng maayos tapos ikaw lang ang pupunta. Ano bang pakay mo doon? Wala naman na siya, diba? Asawa ko siya, Rosa. Kung kailan matutupad na yung mga pangarap ko, saka naman. Hindi ko sinasabing wag mong ituloy ang pangingibang bansa mo, Rosa. Gawin mo ang dapat mong gawin. At ako ang mag-aalaga sa sarili ko. Hindi ko magagawa yun kung alam kong ikaw lang mag-isa doon. Mama, ako po. Napatingin silang dalawa sa akin. Napakunot noo si Mama na parabang ayaw niyang marinig ang susunod kong sasabihin. Mama, ako na po ang bahala kay Lola. Sasama po ako. Apo, hindi na kailangan. Paano ang trabaho mo sa mall? Ayos lang po. Alis na naman na rin ako sa trabaho. Bakit, anak? Anong problema? May nangyari ba? Wala naman, Ma. Gusto ko lang po maganap ng trabahong may mas malaking sweldo. Pero ngayon, mas nangingibabaw sa akin na samahan muna si Lola sa baryo. Tapos saka na ako maghahanap ulit ng trabaho. Hindi mo na ako kailangang isipin, Apo. Ayoko maging sagabal sa mga pangarap niyo. Lola, huwag niyong isipin na ginagawa ko ito kasi walang ibang paraan. Mula po sa puso ko ang pagtulong sa'yo. At gusto ko rin po na siguraduhin ligtas ka. Apo, Ngumiti ako at hinawakan ang kamay niya. Tumingin din ako kay Mama. Alam kong nasa gitna kami ng sitwasyon na pare-pareho kaming naiipit. Anak, maraming salamat ha. Lalo na sa laging pagtulong mo sa amin. Hayaan mo, kapag nakasweldo ko, ibibigay ko lahat ng gusto mo. Mama, hindi na kailangan. Kayo pa lang ni Lola. Napuna na ang lahat ng gusto ko sa buhay. Anak ko, gagawin ko ang lahat para sa'yo. Nag-aalala pa din ako dahil hindi ako nagtitiwala sa mga tao doon. Kaya pakiusap. Mag-ingat kayo ni nanay doon, ha? Kung kailangan ninyong bumalik sa Maynila,
Bumalik kayo kaagad, okay? Opo, Mama. Huwag ka na magpaka-stress ha. Walang mangyayaring masama sa amin ni Lola. Ano palang ikinamatay ni tatay? Inatake sa puso. Nasaan ang bangkay niya? Dahil 5 araw na simula nang mamatay ang tatay mo. Inilibing na ng mga tao doon ang katawan niya. Hindi ko naaalamin kung saan. Wala din akong balak bisitahin ang puntod niya. Bumalik na kami sa pagkain. Ramdam ko pa din ng tensyon. Hindi na ako pumagitna sa dalawa. Tinapos ko lang ang pagkain at naghanda na kami sa pag-alis. Gusto kasi ni Lola na ngayon na mismo kami pumunta sa baryo. Pasensya na anak. Alam kong hindi mo dapat mapakinggan ang lahat ng iyong kanina. Walang problema, Ma. Kinuwento na po sa akin ni Lola ang nakaraang pagsasamahan niyo ni Lolo. Oo anak. Hindi ko siya mapapatawad sa lahat ng ginawa niya sa akin. Ang inaantay kong paghingi niya ng tawad ay hindi man lang niya nagawa. Hindi ko mapigilan si nanay na bumalik doon dahil alam ko may pagmamahal pa din sa puso niya. Pero anak, tandaan mong sasabihin ko. Huwag na huwag kang magtitiwala sa kahit sino. Kung may awayan sa baryo, huwag kang lalabas ng bahay. Manatili lang kayo sa loob ni nanay, ha? Opo, Ma. Huwag na po kayo mag-alala. Pagkatapos din ng 1 linggo, kukumbinsihin ko na si Lola na bumalik dito. Ipapanalangin kung walang masamang tao kayong makaharap. Hindi ko alam kung may landline sa inyo pero kung mayroon tumawag kayo agad sa akin. Tumango ako at lumapit sa kanya para yakapin siya. Alam kong hindi mababawasan ang pag-aalala ng isang ina sa isang yakap. Pero ayokong dahil lang dito, hindi maipatuloy ni Mama ang pagpunta sa ibang bansa. O siya, tumawag na ako ng tricycle na sasakyan niyo. Pagdating niyo sa terminal ng jeep, dun kayo sumakay. May diretsyong jeep papunta sa baryo para hindi na maglakad si nanay. Sige, Ma. Mukhang tapos na rin si Lola sa pag-aayos ng gamit niya. Alis na po kami. Kumaway kaming pareho ni Lola kay Mama. Nakita ko sa mga mata niya ang lungkot at pag-aalala. Nag-thumbs up ako sa kanya para gumaan na ang kanyang pakiramdam. Habang nasa daan, tahimik lang kami ni Lola. Panay ang tingin ko sa kanya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya ngayon. Masyado siyang seryoso. Lola, ano pong bakay niyo doon maliban sa pagbisita natin kay Lolo? Iniisip ko ang mga naiwan niya sa bahay. Pamana ko na din yun sa inyo ng mama mo. Mayaman po ba kayo doon sa baryo? Medyo. Pero dahil hiwalay na kami ni Berko, hindi ako nanghingi ng tulong sa kanya. Naawa nga ako sa inyo kasi kayo ang kumakayod para matulungan ako. Sus, masaya naman namin ginagawa yun, Lola. Yung paghihiwalay niyo. Dahil po ba yun sa pananakit? Bakit, Apo? Iniisip mo bang may mabigat pang dahilan? Wala naman po. Hindi niyo po kasi nakukwento sa akin si Lolo. Gusto ko sana siya makilala eh. Gusto kong iligtas ang anak ko. Iligtas? Tulad nga ng sinabi ng mama mo. Mapanganib ang barangay. Kaya nga, ayaw sana kitang sumama. Lalong sasama po talaga ako sa inyo kung ganun pala ang sitwasyon. Ipagtakbo para makahingi ng tulong, hindi nyo magagawa. Kaya kailangan nyo talaga kami, Lola. Basta, Apo, tandaan mong baguhan ka lang sa baryo. Huwag kang kikilos ng hindi ko alam. Huwag kang lalabas ng hindi ko nalalaman na iintindihan mo ba. Opo, Lola. Napatingin ako sa dinadaanan namin. Nanindig ang balahibo ko. Hindi ko alam
kung ano itong pinapasok namin ni Lola. Ang masisiguro ko lang, kailangan naming mag-ingat. Manong, dito na lang kami. Ito ang bayad. Lola, hawakan mo ang kamay ko. Baka matumba ka. Ayos lang ako, iho. Yung mga gamit na lang natin ang buhatin mo. Napahinto ako nang mag-isa siyang bumaba ng tricycle. Nag-iika-ika pa din siya pero halata ang pagbabago sa kanyang paglalakad. Apo, ano na? Opo. Sandali lang, Lola. Mukhang malakas kayo ngayon, Lola. Aba, syempre. Uminom ako ng gamot pang arthritis. Talaga po? Akala ko iniinom niyo yung gamot tuwing gabi lang eh. Naisipan kong inumin kanina. Kasi alam kong maglalakad tayo maya-maya. Pero Lola, Ayun ang jeep, Apo. Parahin mo. Kailangan na nating sumakay. Napatingin ako sa paandar ng jeep. Agad akong kumaway para makita kami ng driver. Napansin niya naman kami kaya huminto siya at sumakay na kami ni Lola. Habang nasa biyahe, hindi ko mapigilang makatulog dahil sa pagod. Hindi ko alam kung ilang oras kami sa biyahe. Naramdaman ko na lang na tinapik ni Lola ang balikat ko kaya nagising ako. Iho, nandito na tayo. Sandali lang, Manong. Bababa na kami. Kahit na nahihilo pa ako, kinuha ko ang mga gamit at bumaba sa jeep. Lumingon ako kay Lola na nakaharap sa bungad ng baryo. Tahimik ang buong lugar. Mapapansin talagang nasa probinsya kami. Sariwang hangin at maraming mga puno. Halika na, Iho. Dito ka lang sa tabi ko. Lola, napansin ko palang ikaw ang gumagastos sa atin. Ayos lang po ba? Meron po kasi akong dala dito. Wag na, Apo. Panggastos na lang natin yan sa paninirahan natin dito. Halika. Medyo may kalayuan ang bahay namin dito. Nako, sumakay na ho tayo. Paano po yung tuhod mo? Ayos lang ako. Kaya ko pang maglakad. Halika na't paggabi na. Pinagmasdan ko si Lola na nag-iika-ika pa din. Gamit ang isang kamay ko, hinawakan ko ang braso niya at inalalayan siyang maglakad. Mawa ka sa akin, Lola. Baka madapa ka. Hindi. Kaya ko na ang sarili ko, Apo. Di mo na ito kailangang gawin. Napatingin kami sa madilim na parte kung saan may napakaraming malalaking puno. Saktong umihip ang malamig na hangin kaya nanindig ang balahibo ko sa batok. Tommy, magmadali ka. Ano yun, Lola? Narinig mo rin ba? Ha? Anong narinig? Wala naman. Tumingin siya ng diretso sa daan habang ako naman ay panay ang lingon. Hindi nagtagal, may nakita akong pulang mga mata na nakatitig sa amin. Lola, ano po yun? May nakita akong pulang mata. Tommy, huwag kang lilingon. Bago ka pa lang dito. Nakaramdam ako ng bigat sa dibdib. Humigpit na din ang hawak ko sa mga dala namin. Hindi ko alam kung tao o hayop ba ang nakita ko. Lola, dito ka. Parang lumalapit sa atin ang kaluskus. Biglang huminto si Lola Luz kaya napatingin ako sa kanya. Nakatitig siya sa parte kung saan nanggagaling ang ingay. Anong meron doon, Lola? Huwag mong ipakitang natatakot ka. Napahawak ako sa dibdib ko nang biglang may magpakitang malaking aso sa amin. Pula ang mga mata nito at nakikita ko pa ang naglalaway nitong bibig. Baka sumugod siya sa atin, Lola. Mirabis!
Hinila ko si Lola papalayo pero hindi siya natinag. Nakipagtitigan siya sa aso habang bigla itong umatras na parabang natatakot. Tumakbo papalayo ang aso sa amin kaya mas lalo akong naguluhan. Paano nangyari yun? Kanina mukhang kakainin na tayo tapos ngayon, takot na takot. May mga ganong klaseng aso. Kailangan mo lang maging matapang sa harap nila para hindi tayo galawin. Pasensya na po, Lola. Hindi ko napigilang matakot. Ayos lang yan, Apo. Alam kong natatakot ka pa sa kanila dahil sa nangyari sa'yo noon. Yung hinahabol at kinagat ka ng aso. Oo nga po. Kaya din nanginginig talaga ako sa takot kapag nakakita ako ng aso. Hinawakan niya ulit ako sa braso. Ngumiti siya saka nagpatuloy kami sa paglalakad. Lahat tayo may kinatatakutan, Apo. Pero nasa atin na kung paiirali natin ang takot o lalabanan natin ito. Apo, Lola. Lalabanan ko na ang kinatatakutan ko. Susubukan ko. Natahimik ako sa sinabi niya. Tagos sa puso ko ang sinabi niya. Ngumiti ako saka tumango. Inayos ko ang mga dala kong gamit at tumingin kay Lola na nakatingin ng diretso sa daan. Pinisil niya ang braso nang hindi tumitingin sa akin. Hindi nagtagal. May nakita akong may kalakihang bahay. Namangha ako dahil buong buhay ko nakatira lang kami sa tagpi-tagping bahay. Lola, ang ganda ng bahay na yan, ha. Malaki at talatang mayaman ang nakatira. Siguro kung dyan ako nakatira, mapapasabi ako mayaman na ako. Diyan tayo titira. Po, ano pong ibig niyong sabihin, Lola? Yan ang dating bahay namin, iho. Diyan nakatira ang lolo mo. Wow, talaga po ba? Ang yaman niyo pala, Lola. Ipapamana ko tong bahay sa inyo ng mama mo. Di ako makapaniwala. Akala ko hindi ko mararanasan na makapasok sa bahay na tulad nito. Siguro nagbabaka sakali siyang babalik tayo. Kung nasan man ngayon si Lolo, masaya siyang nakikita ka ngayon. Napatingin ako kay Lola Luz. Bakas sa mukha niya ang lungkot. Tinawakan ko siya sa balikat at tinapik yun. Ngumiti siya sa akin. Nakaharap na kami ngayon sa malaking pintuan. Biglang may nahagip ang mata ko ng butil ng pulang likido. Napakunot noo ako at tumingin kay Lola. Nakatingin na din kung saan ako nakatingin. Ano ito? Ay, mukhang tulad pa din noon. Ang hilig ng lolo mong kumain ng ketchup sa labas. Mabilis niyang inapakan ang likido at tumingin sa akin. Ngumiti siya at binuksan ng pintuan. Puno ng tanong ang isipan ko pero hindi ako nagsalita. Pumasok ka na, iho. Marami kang dala. Mauna ka na. Opo, sige po, Lola. Pagkapasok, hinanap ko agad ang switch sa ilaw. Binuksan ko ang ilaw dahil dumidilim na. Hindi nagtagal, pumasok na din si Lola. Nanghihina siyang umupo sa sofa. Masakit po ba ang tuhod niyo, Lola? Gusto niyo po bang pahiran ko ng langis? Ayos lang, iho. Hindi na kailangan. Gusto ko na munang magpahinga. Ikaw ba? Gusto mo bang kumain muna bago matulog? May tinapay po akong dala dito. Sandali lang po. Magtitimpla lang po ako ng gatas. Pumunta ako sa kusina. Halata talagang napakalinis ng bahay. Nagpainit muna ako ng tubig. May stove din sa bahay na yon. Mabuti na lang alam ko kung paano ito gamitin dahil nakita ko ito noong nagtatrabaho ako sa mall.
Napaupo ako at hinintay na uminit ang tubig. Ang tahimik dito. Malaki nga ang bahay. Pero ramdam ko naman yung bigat ng paligid. Ganito ba talaga yung pakiramdam kapag mayaman ka? Maganda ang bahay, pero may kulang pa rin. Kung dito kami ni Mama titira, siguro babalik ang saya dito. Ano yun? Nagulat ako at napaayos ng tayo. May nakita akong maliit na bintana. Dahan-dahan akong tumingin doon at tinignan kung ano ang kumalabog. Bumungad sa akin ang napakadilim na paligid. Sa malayo may nakita akong gumagalaw na figura. Sinubukan kong tingnan kung ano yon nang biglang nakita ko na naman ang pulang mga mata. Pero ngayon, hindi lang isa, kundi dalawa. Kasabay noon ay ang pagtalsik ng likido sa paligid. Napatago ako. Anong nakita ko? Parang may kinakain. Ramdam ko ang dagundong ng dibdib ko. Dahan-dahan akong napatingin ulit. Wala na. Teka, namamalikmata lang ba ako? Napalingon ako at kinuha ang takure sa kasinali ng tubig sa 2 baso. Nilagyan ko ito ng gatas na ayon sa aking panlasa saka dinala ito papunta kay Lola. Pagdating ko sa sala nagulat ako dahil wala na siya doon. Lola? Lola, nasan ka? Nakaramdam ako ng kaba. Hindi ko alam kung saan pumunta si Lola o kung may pumasok ba sa bahay. Maraming masasamang senaryo ang pumapasok sa isipan ko nang biglang narinig kong bumukas ang pintuan sa isang kwarto. Lola, nandiyan ba kayo? Apo, Lola, kayo pala ang nasa kwarto. Kala ko kung sino. Ano pong ginagawa niyo sa loob? Laki kasi ng bahay, parang haunted house. pasensya na. Kwarto ito ng lolo mo. Lahat ng alaala ko sa kanya nasa loob. Ganun po ba? Pasensya na, Lola. Akala ko kasi may nangyari sa'yo. Eto na po yung gatas niyo. Maraming salamat, Apo. Gusto mo bang pumasok sa loob? Opo, Lola, kung pwede po. Oo naman. Bakit naman hindi? Pagkapasok namin sa kwarto, bumungad sa akin ang kwartong pininturahan ng kulay itim. Maraming bagay ang nasa loob. May iba't ibang klase ng itak at mga espada. Ang dami palang ganito ni Lolo. Ang tutulis. Oo, iho. Mahilig kasi mga noon ng lolo mo. Kaya meron siya niyan. Mag-ingat ka lang ha, at baka masugatan ka. Siya po ba si Lolo? Oo, siya nga. Isang matandang lalaking may hawak ng ulo ng baboy ramo ang nasa litrato. Habang tinititigan ko si Lolo, mas lalong naninindig ang balahibo ko. Gusto mo na bang matulog, Apo? May isang kwarto pa doon. Opo, ubos na rin po yung gatas sa tinimpla ko. Ikaw, Lola. Matutulog na din ako. Dito na lang ako, Apo. Huwag kang mag-alala. Kung kailangan, hihingi ako ng tulong sa'yo. Doon yung kwarto. Matulog ka na po. Nandito lang po ako. Itinuro niya ang isang kwarto. Tumango ako at ngumiti. Inabot ko ang noo ni Lola at hinalikan yun. Pumunta na ako sa kwarto at nang makita ko ang malinis na kama, agad akong napahiga. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na humiga ako sa malambot na kama. Dahil sa lamig at lambot ng pakiramdam, agad akong hinila ng antok. Lola? Ano yun? Wala, Apo.
Matulog ka na. Agad akong napaupo sa kama nang magising ako. Napahawak ako sa ulo ko dahil nakaramdam ako ng hilo. Apo, gising ka na pala. Kumain na tayo. May niluto akong nilagang baboy. Lola, kagabi nagising ba ako? Nandito po ba kayo sa kwarto ko? Ha? Hindi ako pumunta dito. Baka nananaginip ka lang. Baka nga po. Akala ko may narinig akong kalabog at pumasok ka sa kwarto ko eh. Ay, nako. Kung ano-ano na lang ang naririnig mo. Halika na. Kumain na tayo. Napahilamos ako at inayos ang hinigaan ko. Pagkatapos, naglakad na ako papunta sa kusina. Nandoon na si Lola. Masayang naghihintay sa akin. Lola, ikaw lahat ang gumawa nito? Naku, parang lumalakas na ang Lola. Aba, syempre. Alam kong wala dito ang mama mo. Kaya ako na muna ang mag-aalaga sa'yo. Lola, ako po dapat. Doon nga sa bahay, hindi kayo pinapagalaw eh. Nako, alam mo ba, kaya siguro mahina ako kasi palagi akong walang ginagawa. O siya, kumain ka na, lumalamig na ang pagkain. Wow, baboy. Saan po kayo nakabili niyan? Ah, may dumaan kanina. Bumili ako. Meron palang dumadaan ang tagtitinda ng baboy dito? Ay, napakarami mong tanong. Alam mo, Apo, malamig na ang pagkain. Kumain na tayo. Maraming salamat po, Lola. Sino kaya yun? May bisita ka ba, Lola? Bisita? O wala? Baka kakilala mo lang po. Teka lang po, ako na po magbubukas. Apo, teka lang, wag kang... Bumungad sa akin ang isang matandang lalaki na may hawak na maliit na kaserola. Napakunot noo ako at binigyan siya ng nagtatanong na tingin. Ngumiti siya at inilapit sa akin ang dala niya. Magandang umaga. Kapitbahay ninyo ako. Napansin kong nagbakasyon na pala kayo ni Luz. May dala akong ulam. Ikaw ang apo niya? Opo, ako nga po. Sino po kayo? Kaibigan. Tommy, sinong nandyan? Hindi ka dapat nagbubukas ng pintuan kahit kanino. Ikaw, anong ginagawa mo dito? May pagkain akong niluto. Kumain na ba kayo? Tapos na kaming kumain. Kumakain pa lang. Baka gusto ninyong tikman ang niluto ko. May ulam na kami. Lola, nakakaya naman po sa kapitbahay natin. At saka di ba, ayaw po nating may makaaway dito. Opo, kumakain po kami ngayon. Pasok po kayo, magsalo-salo tayo. Teka, Tommy. Lola, humawa ka sa akin, baka madapa ka. Mahina na pala ang tuhod mo, Luz. Tumatanda na ako. Ano pa bang inaasahan mo? Mawalang galang na po. Ano po palang pangalan nyo? Ako si Otto. Tawagin mo na lang din akong lolo. Sus, tawaging lolo. Lola, may sinasabi ka po ba? Ay, magpatuloy na tayo sa pagkain. Kumuha ko ng kanin na sakto lang kay Lolo Otto. Nagdala na din ako ng tubig para sa kanya sa kanaglakad pabalik sa lamesa. Kumusta ka na, Luz? Ilang taon na din tayong hindi nakikita. Sa ilang taon na yun, hindi mo pa din ako tinitigilan. Ikaw lang ang pinili ko sa buong buhay ko, Luz. May asawa na ako. Pero wala na siya, di ba? Huwag mong sasabihin yan sa harapan ko. Luz, paano kita makukuha? Ikaw lang ang mahihirapan sa ginagawa mo, Otto. Itigil mo na to. Anong pinag-uusapan nila? Bakit parang dati silang may malalim na connection sa isa't isa?
Bigla kong nasagi ang vase na malapit kaya naglikha ito ng tunog. Sabay silang napalingon sa akin. Napakamot ako ng ulo sa kalumapit sa kanila dala ang kanin at tubig. Pasensya na po. Ayoko kasi muna po magitna sa usapan nyo. Anong narinig mo? Wala naman po, Lola. Tapos na akong kumain. Kayo na lang muna ang magsalo. Tinundan ko ng tingin si Lola hanggang sa pumasok siya sa kwarto ni Lolo Berko. Nahihiya akong napangiti kay Lolo Otto at sinaluhan siya sa pagkain. Mukhang mainit ang ulo ngayon ni Lola. Kasalanan ko, iyo. Inaasahan ko sanang magiging maayos na kami pero hindi pa rin. Magiging maayos? Bakit po, Lolo Otto? Ano pinag-aawayan niyo ni Lola? Nakakahiya man itong sabihin sa iyo pero dati akong manliligaw ng lola mo. Po? Isa din akong albularyo kaya hindi natuloy ang relasyon namin. Bakit naman po? Ano po bang meron sa mga albularyo dito? Napahinto siya sa pagkain. Gulat siyang tumingin sa akin na parang may sinabi akong hindi na inaasahan na marinig. Bakit po? Hindi mo alam? Ang alin po, Lolo Otto? Nagtitigan kami bago siya umiwas ng tingin sa akin. Uminom siya ng tubig sa kadahan-dahan na tumayo. Maraming salamat sa kanin, iho. Sana nagustuhan ninyo ang pagkain na dala ko. Lumabas na siya at iniwan ako doong puno ng tanong. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang naging reaksyon niya. Anong hindi ko alam? Napabuntong hininga ako sa kaniligpit na lang ang mga plato. Hinuhugasan ko yon nang biglang lumabas si Lola. Kinuha niya ang ulam na binigay ni Lolo Otto na hindi pa namin nakakain at itinapon sa labas. Nanlaki ang mata ko. Lola, bakit niyo po tinapon? Mapanling lang ang albularyong yon. Huwag na huwag kang lalapit ulit sa kanya. Naiintindihan mo? Apo, pasensya na. Para din ito sa kaligtasan mo. Lola, saan po kayo pupunta? Bibili lang ako ng gulay. Huwag kang mag-alala. Hindi malayo ang pagbibilhan ko. Bago pa man ako makasagot, umalis na siya. Hinabol ko siya hanggang sa pintuan at nakita ko siyang naglalakad na papalayo. Napahilot na lang ako sa sentido saka bumalik sa lababo. Hindi ko sila maintindihan. May kakaiba sa bawat salita nila. Parang may tinatago sa akin. Ano yun? May bisita na naman. Parang dagundong sa puso ko ang bawat katok sa pintuan. Dahan-dahan akong lumapit. Hinahanda ang sarili ko sa anumang pwedeng mangyari. Sino yan? Luz, nandiyan ka ba? Boses ng isang matanda yun ah. Pero hindi yun boses ni Lolo Otto. Ano pong pakay nyo? Hindi siya nagsalita. Tiningnan niya ako sa kadahan-dahang napangiti. Ang ngiti niya ay nagbigay sa akin ng tindig sa balahibo. Nandiyan ba si Luz? Wala po. Bakit po? Kaibigan kasi niya ako. Nakita kong umuwi siya kahapon kasama ka. Apo ka niya, no? Tama po. Ako nga po pala si Tommy. Ako naman si Lando. Gusto ko sana siyang kamustahin. Alam ko naman na mahirap para sa kanya ang pagkawala ng asawa niya. Oo nga po eh. Teka, pumasok po kayo. Pasensya na po Dito po muna kayo mupo. Ang linis ng bahay ninyo. Parang walang nangyari. Po? Anong nangyari? Mukhang natatakot ka sa akin, iho. Huwag ka mag-alala. Hindi kita kakainin. Kakainin? Biro lang.
Nagbibiro lang ako. Gusto niyo po ba ng kape? Ipagtitimpla ko po kayo. Hindi na. Huwag na iyo. Hindi din naman ako magtatagal. Anong ginagawa niyan dito? Nanlaki ang mata ko sa naging reaksyon ni Lola. Ngayon ko pa lang siya nakitang sobrang galit. Paika-ika siyang lumapit sa akin sa katumingin kay Tatay Lando. Lola, si Tatay Lando po. Kaibigan niyo daw po siya. Wala akong kaibigan. Hindi ko siya kaibigan. Lumayas ka. Umalis ka na. Kailan ka nalumpo? Umalis ka na bago magbagong isip ko. Lola, kumalma na po kayo. Lumayas ka. Ano nangyari dito? Bakit ka sumisigaw, Luz? Lolo Otto, Teka, ikaw? Biglang nagkatinginan sila ni Lola Luz. Agad na hinila ni Otto si Tatay Lando palabas ng bahay. Tatay Lando, Lola, bakit po sila nag-aaway? Apo, huwag kang lalabas. Delikado. Pero, Nangako ka sa mama mo. Makinig ka sa akin. Bakit ka bumalik dito? Alam na ninyo yon. Hindi pa tapos ang misyon namin. Akala ninyo mananalo kayo? Napatingin ako sa dalawang nag-aaway pa din. Nagpapalitan sila ng suntok kaya hindi ko na napigilang kumawala sa hawak ni Lola at tumakbo papalapit sa kanila. Tommy! Otto, ang apo ko! Humarap ako kay Lolo Otto. Nakita kong halos lumobo na ang kanyang mata dahil sa lakas ng suntok ni Tatay Lando. tumigil na po kayo! Napaupo ako nang biglang may maramdaman akong matigas na bagay na tumama sa likod ng ulo ko. Nahihilo akong tumingin sa likod. Nakita kong may hawak si Tatay Lando na kahoy. Tommy! Walang iya ka, Lando! Dahil sa lakas ng pagkakapalo sa ulo ko, nawalan ako ng balanse at napahiga sa damuhan. Nakita kong nagpatuloy sa pag-aaway sila Tatay Lando at Lolo Otto. Bago ako tuluyang mawalan ng malay, nakita kong nagmamadaling lumapit sa akin si Nanay Luz. Apo ko! Tommy! Tommy! Naalimpungatan ako nang may maramdaman akong malamig na bagay na dumapo sa noo ko. Hindi ko sila mapapatawad. Umanda sila. Lola, Tommy, salamat sa Diyos at gising ka na. ano pong nangyari? Ayos ka lang po ba? Ayos lang ako. Umuwi na si Lando. Pwede na din si Otto. Ayos lang po ba sila? Apo, huwag mo silang alalahanin. Ikaw, masakit pa ba ang ulo mo? Opo, Lola. Pasensya na po dahil pumagit na ako kanina. Huwag mo nang uulitin yon, Tommy, ha? Ayoko mangyari ulit yun sa'yo. Opo, Lola. Hindi na po mauulit. Napatingin ako sa kamay ni Lola. May galos ito kaya nanlaki ang mata ko. Lola, ano pong nangyari sa kamay niyo? Bakit may sugat ka sa kamay? Kanina ito. Nung binuhat kita. Naku, ano pa pong masakit sa inyo, Lola? Ang tuhod ko medyo sumakit pero ayos na ako, Apo. Halika po, umupo ka sa sopa. Hihilutin ko po yung tuhod mo. Magpahinga ka na. Hindi na kailangan. Ayos na po ako, Lola. Halika po. Apo, kailangan mo nang bumalik sa Maynila. Po, babalik na tayo. Hindi, ikaw lang. Tommy, naiiwan ako dito. Po, anong ikaw lang po yung may iiwan? Pagkatapos ng nangyari, alam ko na ngayong hindi dito ligtas. Lalo na't matanda na po kayo. Ayos lang ako dito, Tommy. Makinig ka. Ngayon din, uuwi ka na. Lola, bakit? Ayoko. Kung uuwi ako, sasama ka. Susunod ako pagkatapos ng 1 linggo. Huwag kang mag-alala.
walang mangyayari sa aking masama. 1 linggo pa? Ang tagal nun, Lola. At saka hindi pa payag si Mama na iwanan kita dito. Tommy, Gulat akong napatulala kay Lola Luz. Ramdam ko ang tensyon sa aming dalawa. Magsasalita na sana ako nang pareho kaming mapalingon sa pintuan. Rosa! Nanay, Tommy, kamusta kayo? Kadadating ko lang. Binisita ko kayo. Bakit ka pumunta dito? Mama? Tapos na po kayo mag-asikaso ng papeles? Nanay, hindi ko maiwasang mag-alala sa inyo. Kaya pagkatapos ko magpasa ng requirements, naisipan kong pumunta agad dito sa inyo. Anak, kamusta kayo? May nangyari ba? Wala po, Mama. Ayos lang po kami dito. Hindi ako makatingin kay Mama. Ayokong sabihin ang nangyari dahil alam kong mas mag-aalala siya. Masakit na naman ba ang tuhod ni Lola? Opo. Kaya hinihilot ko. May binili pala akong isda, pero nakalimutan kong bumili ng mantika. Meron ba kayo? Mantika? Parang kakaubos pa lang. Bibili po ako, Mama. Wag! Tommy, wag. Napatingin sa amin si Mama. Halatang naguguluhan. Ngumiti ako. Pilit na pinapakita kay Mama na ayos lang ang lahat. Hindi po ako magtatagal. Gusto ko munang lumabas. Masyadong maraming pumapasok sa isipan ko. Ngayong nandito na si Mama, gusto ko nang malaman kung anumang tinatago ni Lola sa amin. Naghanap ako ng tindahan at may nakita akong isang maliit na tindahan. Tao po! Tao po! Pabili nga po! Anong bibilin? Mantika po. Magkano? Merong Jess at meron ding 5 piso. 2 tag-Jess po. O sige, sandali lang iyo. Masyadong madilim sa loob. Hindi ko makita ang lalaking nagtitinda. Nagkibit balikat na lang ako saka naghintay. Hindi kalaunan, may narinig akong yapak na papalapit. Mabilis akong lumingon. Napahawak ako sa dibdib ko saka lumingon. Hindi ko alam kung saan galing itong lalaki. Napakunot noo ako. Parang pamilyar ang boses niya. Parang katulad sa tindero. Si Luz ba ang lola mo? Opo. Tumilay ang ngisi ng lalaki kaya kinilabutan ako. Lumingon ako sa tindahan at hinihintay ang pagbigay ng mantika sa akin ng tindero. Iyo, kung tama ang nalaman ko, lumayas sa inyo ang lola mo. Po? Anong lumayas? Noong lumabas ka, saktong lumabas din ang lola mo. Hinahabol siya ng ina mo. Ano? Bakit alis si Lola? Bigla kong naalala ang pilit niyang pagpapaalis dito sa baryo. Walang pagdadalawang isip, tumakbo ako papunta sa bahay. Alam ko kung saan sila pumunta. Tutulungan kita. Napahinto ako sa sinabi niya. Masyadong okupado ang utak ko dahil sa pag-aalala kaya agad akong tumango. Lumapit ako sa kanya at hindi ko alam kung guni-guni ko lang pero nakita kong ngumisi siya. Papunta dito. Halika. Pumasok kami sa gubat. Panay ang tingin ko sa mga malalaking puno. Umaasang mahahabol ko sina Mama. Habang pumapasok kami unti-unting dumidilim. Nasaan na sila? Lola! Mama! Tommy, gaano mo kamahal ang lola mo? Bigla akong napahinto. Pagkasabi niya noon, kusang dumagundong ang puso ko. Dahan-dahan akong lumingon sa kanya. Nakangiti siya sa akin. Ngiting nakakatakot. Po, anong ibig niyo sabihin?
Anong magiging reaksyon mo kung malalaman mong hindi pala kayo magkadugo at may matagal na siyang tinatago sa inyo? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Kailangan ko nang bumalik sa bahay. Baka nandun na sila. At sino may sabi na uuwi ka? Isang nakakapanghinang ungol ng aso ang narinig ko. Dahan-dahan akong lumingon sa aking likod at nanlaki ang mga mata ko nang makitang ang malaking aso na may pulang mga mata ay naging anyong tao. Mas lalo akong nagulat nang makita ko kung sino ito. Tatay Lando, anong klaseng nilalang kayo? Ano sa tingin mo, bata? Napatingin ako sa lalaki at nakitang mas lumaki ang kanyang katawan. Tumalas ang kanyang mga kuko at naging mabalahibo ang kanyang katawan. Bago pa man ako makatakbo, may humila sa paa ko kaya ako nadapa. Nagsisisigaw ako, inaasahang may tulong na dadating. Ipapakita ko sa iyo ang iba pa naming kalahing aswang. Paniguradong magugulat ka, Tommy. Nakita kong kumuha ng malaking bato si Tatay Lando at pumatong sa akin. Ang kanyang pulang mga mata ay kusang kumislap nang makita akong nahihirapan. Nagmamakaawa po ako. Huwag po! Huwag! Tommy! Agad akong nawalan ng malay nang tumama sa ulo ko ang malaking bato. Hindi ko alam kung ilang oras akong tulog pero naramdaman ko na lang na parang lumulutang ako. Nagising ako dahil sa pamilyar na iyak. Anak ko! Pakawalan niyo si Tommy! Mama? Gamit ang natitirang lakas ko, iminulat ko ang mata ko at nakita ko si Mama na hawak ni Lando. May matalas na kutsilyo sa kanyang leeg. Katabi ko naman ang pamilyar na matanda. Duguan siya at halos hindi na makatayo. Lolo Otto! Sa aking kaliwa naman nakita ko ang lalaking nagdala sa akin dito at kaharap niya ang matandang babaeng hindi ko inaasahang makikitang ganoon ang kalagayan. Lola! Maayos siyang nakatayo, parang walang sakit na dinadamdam. Biglang tumalon siya ng napakataas at sinugo ng lalaki. Nanlaki ang mata ko nang makitang naging matulis ang kuko ni Lola at lumaki din ng kanyang katawan. Mas malakas siya sa lalaking kalaban niya. Anak ko! Tommy! Tommy, gising ka na! Tommy! Biglang tumilapon si Lola papunta sa malaking puno nang sipain siya ng lalaki. Roberto! Tama na! Tama na. Hindi ko kayo titigilan hanggang hindi kayo namamatay lahat. Pakawalan mo ang apo ko at anak ko. Kakalimutan ko nangyari to. Hindi mo pwedeng kalimutan, Luz. Gusto kitang magdusa hanggang sa hindi mo na makaya at saka papatayin kita. Isusunod kita sa asawa mong si Berko. Tumayo si Lola mula sa pagkakaupo at pinahid ang dugo sa kanyang labi. Hindi siya ang Lola na nakilala ko. Malakas siya at parang hindi nakakaramdam ng sakit. Aswang ka, Lola? Wala kang karapatan para sabihin ang pangalan niya. Sumugod si Lola at sinakal si Roberto. Sa lakas na pasandal ito sa malaking kahoy. Kahit pa man nasasaktan na ito, hindi ito huminto sa katatawa. Tommy, tingnan mo. Ito pa ang kauwi ko. Tama. Ang lola mo ay isang aswang. Parang tinusok ang puso ko sa sinabi ni Roberto. Kahit alam kong sasabihin niya yun, ngayong nakumpirma, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Ilang sandali lang nanlaki ang mata ko. Ibig sabihin, aswang di kami ni Mama? Gusto niyong malaman ng totoo? Tumigil ka na. Inambahan ng suntok ni Lola si Roberto pero nakailag ang lalaki.
Dahil sa lakas ng suntok ni Lola nagkaroon ng butas ang puno, tumawa naman si Roberto sa kahinawakan ng kamay ni Lola at ibinalibag. Kung aswang ka nga, Tommy. Sana ngayon na ililigtas mo ang lola mo. Pero hindi. Hindi kayo aswang ng mama mo. Anong ibig mong sabihin? Ampon ka lang, Rosa. Inampon ka ng aswang mula sa pamilya na pinatay nila. Tama na! Biglang nakaramdam kami ng mabigat na tensyon sa paligid. Napatingala ako kay Mama na pinilit na kumawala sa hawak ni Tatay Lando. Nagawa naman niya pero agad siyang hinabol ni Tatay Lando. Nakita ng dalawang mata ko kung paano tumalsik sa paligid ang dugo mula sa leeg ni Mama nang hiwain nito ni Tatay Lando. Nang hihid na akong napatulala nang napaluhod si Mama kasabay ng pagdaloy ng dugo sa kanyang bibig. Rosa! Biglang tumilapon sa malayo si Tatay Lando. Narinig sa buong paligid ang dagundong nito. Napatingin ako kay Roberto na nagulat sa angking lakas ni Lola. Dahan-dahan siyang napaatras sa kamabilis na tumakbo. Mama, anong gagawin ko? Maraming dugo. Agad kong hinubad ang damit ko at inilagay sa leeg ni Mama. Hindi ko na mapigilang mapaiyak habang nakikita ko ang ina kong nahihirapan sa paghinga. Anak? Mama, huwag ka muna magsalita. Hingi tayo ng tulong. Anak, masaya akong ligtas ka. Hindi. Mama, please, luwabang ka. Tommy, makinig ka. Iligtas mo ang sarili mo. Tommy, Lola, tutulungan niyo ako. Si Mama, kailangan natin siyang dali sa ospital. Anak ko, mahal na mahal kita. Mama, please. Please, lumabang ka. Pupunta pa tayo ng Saudi Arabia, di ba? Bibisita pa tayo sa maraming tourist spots doon. Mama, ayoko mawala ka. Naramdaman ko ang mahigpit niyang hawak sa braso ko na unti-unting natatanggal. Agad kong hinawakan yun at hinalikan. Mama, please. Isang mabigat na paghinga ang kanyang pinakawalan kasabay ng pagtulo ng kanyang luha. Mama, hindi, Mama. Malakas akong napahiyaw habang yakap-yakap ko ang katawan ni Mama. Manhid na ang buong katawan ko. Ang tanging nararamdaman ko na lang ay ang puso kong labis na sumasakit. Rosa! Napatigil ako at tumingala kay Lola. Hindi ko mapigilang ilabas sa kanya ang lahat ng galit ko. Kasalanan mo to. Isa kang aswang. Ikaw ang pumatay sa nanay ko. Sinubukan kong pigilan. Kasalanan mo ang lahat. Hindi kita mapapatawad. Kasabay ng pagsigaw ko ay ang unti-unting pagpatak ng ulan. Lahat kami ay nabasa ng ulan. Nakatulala lang si Lola kay Mama. Lumingon ako kay Tatay Otto. Tahimik lang siyang nakatingin sa aming tatlo. Tulungan niyo po ako, Tatay. Gusto ko magkaroon ng maayos na libingan ng aking ina. Tumango si Lolo Otto at tinulungan akong buhatin si Mama. Sa hindi kalayuan may libingan pala. Buong gabi kaming naghukay. Panay tulo pa din ng aking luha habang iniisip ko ang lahat ng pinangarap naming gawin ni Mama. Kasalanan ko kung bakit ito nangyari. iyo, wala kang kasalanan. Patawarin mo ko. Wala akong nagawa para iligtas ang mama mo. Hindi po. Huwag po kayong manghingi ng tawad. Kayo po ang nagligtas sa akin. Inalala ko ang pangyayari bago ako nawalan ng malay sa gubat. Si Lolo Otto ang tumulong sa akin.
Mula sa malayo nakita ko si Lola Luz na nakatayo. Walang reaksyon pero ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot. Huminto na ang ulan. Napatingin ako sa puntod ni Mama. Pinahid ko ang mga luha ko sa kanaglakad papalapit kay Lola. Apo, patawarin mo ko. Natigilan siya nang bigla ko siyang niyakap. Hindi nagtagal naramdaman ko ang paghawak niya sa likod ko hanggang sa narinig ko ang munti niyang agulgol. Patawarin niyo ko. Hindi ko kayo nagawang protektahan. Hindi ako nagsalita. Nanatili lang akong nakayakap sa kanya kasabay ng pagsikat ng araw. Kahit na ganito ang nangyari, alam kong hindi kailanman ito ginusto ni Lola. Naaalala ko pa ang pamimilit niya sa akin kahapon na umuwi kaya alam kong balak niya kaming iligtas. Tommy, lahat ng tanong mo, ipapaliwanag ko. At isang ipapangako ko, ipaghihiganti ko ang mama mo. Ayoko po munang pag-usapan lahat, Lola. Gusto ko mailibing sa Mama ng maayos. Tumango si Lola at tinulungan kami ni Lolo Otto. Hindi ko pa din mapigilang mamangha nang makita kong malakas si Lola at walang arthritis. Pagkatapos ng ilang oras na natili kami sa puntod ni Mama, wala ni isang nagsalita. Ang tanging malamig na simoy ng hangin at punin ng ibon ang pumapawi sa katahimikan. Lola, bakit niyo po tinago sa amin ang pagkatao niyo? Dahil gusto kong mamuhay ng simple at normal si Rosa. Ang mama mo, ayokong palaging gambalain kami ng mga aswang. Kaya umalis ako dito. Naiwan ko ang lolo mo dito dahil ayaw niya sa desisyon ko. Ang tungkol sa pagpatay niyo sa pamilya ni Mama. Hindi totoo yun. Nasunog ang bahay nila nung sanggol pa lamang siya. Gusto man namin silang lahat iligtas. Ang sanggol lang ang nakayanan namin. Nandun kami sa sunog na yon dahil hinahabol namin ang masasamang aswang. At isa na yon ay ang lahi ni Roberto. Bakit niya pinag-iinitan ni Roberto? Ano pong ginawa mo sa kanya? Hindi ko na din alam, Apo. Maaaring isa siya sa mga nakalaban namin noon. Pero hindi ko maalala. Masyado kayong maraming kaaway noon. Baka isa nga siya. Pero hindi ko papalampasin ang ginawa niya sa pamilya ko. Alam mo na ba kung sino ang pumatay sa asawa mo? Pinatay si Lolo? Oo, Apo. Hindi ko sinabi sa'yo dahil ayokong isama ka sa gulo. Pero ngayon kasama na ako. Hindi ko sila mapapatawad sa ginawa nila sa mama ko. Apo, Tommy, laban ko to. Lola, hindi ko kaya maghintay lang dito at walang gagawin. Pinatay nila si Mama. Ang inay ko. Tutulong ako sa inyong dalawa. Masyadong madami na ang sugat mo, Otto. Kailangan mo munang magpahinga. Ako ang may alam kung saan sila nagtatago. Kaya kailangan ninyo ako. Hindi nakasagot si Lola. Sa pagkakataong yun, alam namin na kaming tatlo ang haharap sa mga aswa. Pagkatapos ng isang oras, nagpasya na kaming umuwi at maganda. Nasa kwarto ako, tinitingnan ang litrato ni Mama. Hindi pa din ako makapaniwala na wala na siya at lahat ng pangarap at pinaghirapan niya ay hindi niya maisasagawa. Itinago ko ang litrato nang biglang may kumatok. Po, pasok. Apo, may ibibigay ako sa'yo. Ito ang itak na ginagamit ng lolo mo. Gusto kong ipamana ito sa'yo. Binigay sa akin ni Lola ang malaking itak na napakatalas. Maingat kong tinanggap yun. Ngumiti siya at lumabas na.
sa kwarto ko. Mahigpit kong hinawakan ang itak. Hindi ko alam kung ano ang hahantungan ko pagkatapos ng araw na ito. Pero desidido akong gawin ang lahat para maipaghiganti. Pagkatapos naming maghanda, nagsimula na kami sa aming paglalakbay. Hapon na din kaya kinakailangan na naming magdala ng flashlight dahil madilim na papasok sa gubat. Apo, kahit anong mangyari, huwag kang lalapit sa mga aswang na yon. Kung alam mong hindi mo sila makakayang talunin, dito ka lang sa likod ko. Umalalay ka lang, ha? Opo, Lola. Huminto kami sa isang bahay na nakatayo sa gitna ng gubat. Nagkatinginan kaming tatlo sa kasabay-sabay na pumasok pero wala na ang mga aswang doon. Nasa paligid lang sila. Maghanda ka. Nilibot namin ang buong bahay hanggang sa mapunta ako sa kusina. Nanlaki ang mata ko nang may makita akong isang ulo ng tao sa ibabaw ng lamesa. Nakatalikod ito. Gusto ko sanang sumigaw pero pinangunahan ako ng kuryosidad kung sino ang taong ito. Nanginginig man ang kamay ko, inabot ko ang ulo at pinaharap ito sa akin. Tommy, anong nangyari? Merko! Paano napunta dito ang ulo ni Lolo? Merko! Anong ginawa niya sa'yo? Bakit? Mga walang hiya! Siya ang pumatay sa asawa ko. Amanda kayo. Balatan ko kayo na buhay. Mabilis na kumilos si Lola Luz. Lumabas siya ng bahay at nagmasid sa paligid. Lumabas kayo! Harapin niyo ako! Magkatabi lang kami ni Lolo Otto, naghahanda sa kanilang pagluso. Biglang may narinig akong kaluskos sa bandang likod namin. Agad akong naging alerto at hindi nga ako nagkakamali. Sumugod sa amin ni Lolo Otto si Tatay Lando. Tumilapon si Lolo Otto nang hampasin siya nito ng malaking kahoy. Gulat man ako, kinuha ko ang oportunidad na yon para tagain ang kanang kamay nito. Walang hiya kang bata ka! Halos mandiri ako nang makita kong lawit na ang kanyang isang mata. Alam kong si Lola ang may gawa nito kahapon. Nahagip ng mata ko si Lola na kaaway na si Roberto. Napaluhod ako sa sakit nang hambalusin ako ng kahoy sa tagiliran ni Tatay Lando. Pinatay mo ang ina ko. Pagbabayaran mo ang ginawa mo. Itinaas ko ang malaking itak. Tumayo din siya at sinugod din ako. Gamit ang buong lakas, umukbo ako nang hahambalusin na sana niya ako at itinuro ko ang itak sa kanyang tiyan. Napangisi ako at agad itong hinila, dahilan para magsilabasa ng kanyang mga laman loob. Hindi mo na sana kami ginambala, Tatay Lando. Kung alam mong sa simula, 3 na kayo. Ipinatong ko ang itak sa kanyang leeg. Sumusuka na siya ng dugo pero wala akong pakialam. Napatingin ako kay Lolo Otto na hawak ang kanyang tiyan at nag-iika-ikang tumingin sa gagawin ko. Nakita ko din si Roberto na nakaluhod na. Ang kanyang isang kamay ay putol na. Bumalik ang tingin ko kay Tatay Lando. Para sa ina ko. Pinagtataga ko ang kanyang leeg. Nagsitalsika ng dugo niya sa aking mukha pero hindi ako huminto hanggang hindi ko nakikitang hiwalay ang kanyang ulo sa kanyang katawan. Nang malapit na itong matanggal, hinawakan ko ang buhok ni Tatay Lando at tumitig sa kanya. Kulang pa itong ginawa ko. Mabulo ka sa impyerno. Huling taga, nakuha ko ang ulo ni Tatay Lando. Halo-halong emosyon ng naramdaman ko. Mahigpit ko yung hinawakan, tumingin kay Roberto na sumusuka na ng dugo.
Katulad ka na ng lola mo. Mamamatay tao. Hindi ako pumatay ng tao. Aswang ang pinatay ko. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa asawa ko! Dapat lang sa kanyang mangyari yon. Sa inyong lahat. Kasi pinatay ninyo ang buong pamilya ko. Kayo dapat ang mamatay. Baka hindi mo alam. Ang mga magulang mo ay pumatay na ng daang tao bago pa man namin sila kinalaban. Ikaw ang hindi naiiba sa kanila, Roberto. At paparusahan kita nang aayon sa ginawa mo sa asawa ko. Kinuha ni Lola Luz ang isang kamay ni Roberto at binali ito. Iniikot-ikot niya ito hanggang sa maghiwalay na ang mga buto. Hinila niya ang nahihiwalay na buto dahilan para mapunit ang kanyang balat. Panay sigaw lang si Roberto. Halos hindi ko makaya ang ginagawa ni Lola kay Roberto pero alam kong dapat lang itong mangyari sa kanya. Kumuha si Lola ng gasolina at posporo sa loob ng bahay ni na Roberto. Ito ang gagamitin niyo para sunugin ang katawan namin, hindi ba? Gagamitin namin ito ngayon sa inyo. Binuhusan ni Lola Luz si Roberto ng gasolina. Biglang nakita ko ang takot sa mga mata niya. Luz, hindi. Patawarin mo ako. Nung pinatay mo ang asawa ko, naawa ka ba? Nagmamakaawa ako, Luz. Hindi ako handa. Sana inisip mo yan bago mo kami kinalaban. Binitawan ni Lola ang posporo. Sinubukang tumayo ni Roberto pero hindi niya nagawa. Nagliyab ang kanyang kinatatayuan hanggang pati na din siya. Tumingin ako sa ulo ni Tatay Lando. Walang emosyon kung tinapon yun sa umaapoy na katawan ni Roberto. Nakatayo lang kaming tatlo. Pinagmamasdan ng unti-unti nilang pagiging abog. Lumingon sa akin si Lola. Apo, nasugatan ka ba? May masakit ba sa'yo? Lola, Oh, ano? lakas mo ah. Bulat ka pa din ba hanggang ngayon? Hindi pa rin ako makapaniwala. Masaya ako dahil ligtas ka, iho. Tumango ako at pinanatili lang namin ang posisyon hanggang sa marinig namin ang tikhim ni Lolo Otto. Napatingin kami sa kanya. Tumulong din ako. Maraming salamat din sa'yo. Siguro kung hindi ka sumunod kay Tommy noon, may masabang mangyayari sa kanya. Nga pala Lola, paano mo nalaman na nasa gubat ako? May liham na dumating sa bahay. Nakita ko yun at agad na tumakbo papunta dito. Nakita ako ng mama mo kaya agad niya akong sinundan. Kung saan na napigilan ko siya. Hinawakan ko ang kanyang pisngi at tinalikan siya sa noo. Wala akong salitang sinabi. Tanging ngiti lang ang aking pinakita. Pahiwatig na pinapatawad ko na siya. Bisitahin natin si Mama. Pagkatapos ng madugong awayan, pumunta kami sa puntod ni Mama. Nagbigay ako ng bulaklak sa kanyang puntod. Hindi ka namin nagawa ng mas maayos na lamay. Pasensya na po, Mama. Naramdaman ko ang hawak sa akin ni Lola kaya napatingin ako sa kanya. Kung may gusto kang gawin, gawin mo, Tommy. Opo, Lola. Alam ko na ako nung gagawin ko. Pero kayo po, Mananatili ako dito, Apo. May misyon akong dapat gawin. Pero pwede ka pa din namang bumisita dito. Pagkatapos namin sa libingan, bumalik na kami ni Lola sa kanyang malaking bahay. Pagkadating namin doon, pinagmasdan ko ang malaking bahay. Ang bahay na puno ng sikreto. Hindi ko akalaing sa pagpasok ko sa bahay na ito mangyayari ang mga bagay na hindi ko inaasahan.
Lumingon sa akin si Lola na nasa pintuan na. Kumaway siya sa akin kaya napangiti ako. Sumunod ako sa kanya. Pagkapasok ko sa bahay, wala na ang mabigat na presensya. Tahimik, pero ramdam ko na ang init sa paligid. Sa wakas, tapos na. Lumipas ang maraming buwan, natupad ko na ang pinaplano ko. Napatingin ako sa malaking eroplano na nasa aking harapan. Pumunta ako sa telepono at tumawag kay Lola. Lola, alis na po ako. Pupunta na po ako sa Saudi Arabia. Sa wakas, matutupad ko na ang pinapangarap ni Mama. Kapag nakapag-ipon ako, dadaling ko po kayo doon. Pupunta tayo sa edge of the world. Aasahan ko yan, Apo. Maghihintay ako. Bigla akong napahinto nang marinig ko ang apelyido ko. Napatingin ako sa flight attendant na tinatawag ako. Sige po, Lola. Tinatawag na yung pangalan ko. Paalam po ha. Tatawag ulit ako sa inyo kapag dumating na ako ron. Alam mo, proud na proud ako sa'yo. At alam kong proud din ang mama mo. Maraming salamat, Lola. Mahal ko po kayo. Mahal din kita, Apo. At dito na nagtatapos ang aking kwento, mga kasityo Bangil. Pagkatapos ng ilang taon, natupad ko ang pangarap ni Mama. Pumunta kami ni Lola sa edge of the world at 1 taong makalipas noon, namatay si Lola. Masakit man ang pangyayari, wala akong ikinasisisi dahil alam kong ginawa ko ang lahat bago siya mawala sa mundo. At ako, nandito pa din ako, nagtatrabaho sa Saudi. May pamilya na ako sa Pilipinas at hindi magtatagal. Uuwi na ako at magiging permanente na ako sa Pilipinas. Kayo mga kasityo Pangil, ano ang pangarap ng magulang ninyo na natupad ninyo bago sila mawala sa mundo? I-comment po ninyo dahil gusto kong basahin. At magsilbi sana itong kwento na inspirasyon sa inyo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ariel. Taga rito po ako sa Cavite. Isa po akong dating bantay dagat o Coast Guard. Dati kasi tumigil na po ako matapos ang isang kahila-hilakbot na karanasan ko sa isang isla. Isang kakaibang isla kung saan bawal ang mga pampalasa gaya ng asin, sili, bawang at kalamansi. Doon ay kamuntikan na akong mamatay kasama ang isang katrabaho ko. At sinundan pa ako ng bangungot hanggang sa pag-uwi. 2011 po nito, magte-30 anyos pa lang ako. Ilang taon na rin po ako nitong nagtatrabaho bilang Coast Guard. Doon ako na destino sa may bandang Silangang Visayas, papuntang Pacific Ocean na po. Isa ako sa mga nagpapatrolya sa dagat para manghuli ng iligal na mga mangingisda at biyahero. Isang hapon kasama ko nito ang katrabaho kong si Kuya Gary. Mas matanda siya sa akin ng mga 2 o 3 taon. May tinutugis kami noong bangka ng mga mangingisda. Mga mangingisdang gumagamit ng dinamita sa kanilang panghuhuli. Nakakapikon talaga yung mga yan. Ang lalakas ng loob. Matagal na dapat walang nakakalusot na mga nagdidinamita ngayon eh. Kalma lang Kuya Gary. Focus sa pagmamaniho nitong jet ski. Mahirap na. Masyado pa namang malakas ang alon. Mag-warning shot ka na. Baka akala naman kayo na nakikipaglaro lang tayo. Teka po. Ito na! Nakakainis talaga. Mukhang ayaw talagang huminto ng mga gago. Kunti na lang Kuya. Mahahabol na rin natin ang mga yan. Tuloy-tuloy naming hinabol ang bangka sa gitna ng napakaalong laot. Kumpiyansa ako noon na maaabutan namin ang hinahabol. Mas mabilis kasi ang sasakyan namin. Ang lamang lang nila ay medyo malayo ang kanilang agwat sa unahan. Subalit sa kasamaang palad, nagulat na lang kami ni Kuya Gary nang biglang manghagis ng dinamita ang nasa bangkang iyon.
Hindi kami tinamaan ngunit lumikha iyon ng pagsabog sa pagitan ng dalawang sasakyang pangdagat. Punyeta! Papatayin niya ata tayo ng mga yan. Mga siraulo! Hetong sa inyo! Nasa alanganin na ang buhay namin noon kaya napilitan na akong paputukan mismo ang bangka. Yun nga lang ay hindi ko ito natamaan. Susundan pa sana namin ang bangka pero namatay na pala ang makina ng jet ski namin. Kaya naman wala kaming nagawa kundi ang pagmasdang pumapalayo ang tinutugis na bangka. Sa kamalas-malasan pa ay walang nagre-respond sa pagtatawag namin ng backup o saklolo. Puro static lang ang radyo. Nakakapagtaka kasi maayos naman dapat ang mga radyo namin noon. Wala pa rin ba? Puro static pa rin talaga, kuya. Maayos naman to kanina. Nakakainis. Minalas talaga tayo. Tapos hindi ko pa basta matingnan tong jet ski. Masyado talagang malakas ang mga alon. Ano na pong gagawin natin? Magsagwa na tayo? Ay, ganun na nga. Wala tayong ibang pagpipilian eh. Subukan nating makausad pabalik sa istasyon. Napilitan kaming magsagwan ni Kuya Gary. May reserba naman kasing sagwan ang jet ski para sa mga ganong pagkakataon. Pakay nga namin noong makarating sa istasyon o sa kahit anong isla na malapit. Pareho nga lang kaming hindi mapanatag dahil masama talaga ang panahon. Mga 1 oras pa ng pagsasagwan ay may natanaw na nga po kaming isla, Sir Jupiter. Hindi yun ang islang pinanggalingan namin. Mula sa malayo ay kitang-kitang balot iyon ng napakakapal na kagubatan. Berdeng-berde nga po ito kung titignan. Napakaganda sa gitna ng asul na laot. Isa pa ay pakanluran ang tahak namin noon kaya kitang-kita namin ang pababa ng araw sa bandang likod ng islang yun. Napakaganda talaga ng tanawing yun, Sir Jupiter. Tuloy para kong nakalimutan ang kinakaharap naming problema ni Kuya Gary. Ilang taon na akong nadestino dito sa lugar na to. Hindi ko pa kailanman nakikita ang islang yan. Baka naman nakarating ka na dati dyan. Tapos, nasa likod o gilid lang tayo, kaya iba ang nakikita mo. Ariel, veterano na ako sa trabahong to. Imposibleng hindi ko makilala ang mga isla dito sa dagat na to. Kahit saang anggulo. At wala talaga akong maalala na isla na ganyang may napakakapal na gubat. So, ano na po ang gagawin natin? Lapitan po ba natin, kuya? Oo, kaysa naman abutin tayo ng mas masamang panahon dito sa dagat. Sige, bilisan na po natin kung ganon para makapagpahinga na tayo. At para na rin matingnan nyo na nang maayos na itong sakyan. Sinagwan nga po namin ang jet ski papunta sa islang yun. Pagkadaong ay agad namin iyong itinali sa isang puno ng nyog. Agad tiningnan ni Kuya Gary ang jet ski. Ako naman ay naglakad-lakad sa dalampasigan, baka sakaling may makita akong ibang tao o bahay man lang. Sandali kong nakalimutan ang pakay nang mahumaling ako sa paligid. Napakaganda po kasi talaga ng islang yun. Bukod sa berdeng gubat ay napakalinaw din ng tubig. Napakapresko ng simoy ng hangin bagamat wala akong marinig na huni ng mga ibon. Gayunpaman, nananayuri ng balahibo ko sa batok. Di ko matukoy noon kung bakit. Basta pakiramdam ko ay may nagmamasid sa bawat galaw ko. Tuloy naasiwa ako kahit wala naman akong nakikitang tao noong una. Hanggang sa may mapansin akong nakataling mga bangkang desagwan. 4 ang mga iyon. Pare-parehong walang anumang disenyo o pintura kaya ipinagpatuloy ko ang paglalakad-lakad. Ayun! Sigurado na ako. May mga tao nga sa islang ito. Sana makita ko sila agad at nang makahingi ng konting tulong. Pasado 4:00 na rin kasi. Maayos man ni Kuya Gary ang jet ski. Siguradong hindi rin kami makakabiyahe agad ngayong gabi. Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo rito sa isla namin? May tao nga. Teka.
hindi ako masamang tao. Ibaba mo yung sibat mo. Delikado tayo dyan eh. Halos kumalas ang kaluluwa ko nang biglang magsalita ang isang binata mula sa malapit na kakahuyan. Nakasuot ng gray na t-shirt, nakagomang tsinelas, tapos nakapantalong maong na nakarolyo pataas ang mga binti. Ang matindi ay may hawak din siyang sibat na gawa sa kawayan. Nakatutok mismo sa akin. Kaya naman pinagpawisan ako ng malala, Sir Jupiter. Oo, kaya ko namang lumaban kasi kasama yon sa training namin. Pero ayoko namang manakit ng isang taga-roon, lalo't dayo lang ako. Sino ka sabi? Ariel. Ako si Ariel. Isa akong bantay dagat. Napadpad lang kami dito ng kasama ko kasi nasiraan kami ng sasakyan. Maniwala ka. Wala kaming balak na masama. Kung gusto mo, sama ka sa akin. Puntahan natin ang kasama ko. Mauna ka, susunod ako sa'yo. Kapag may ginawa kang hindi maganda, butas yung batok mo, maliwanag. Oo. Sige. Nauna nga po akong maglakad, Sir Jupiter. Noong una'y todo talaga ang kaba ko. Napakatalas kasi talaga ng kanyang kawayang sibat. Ramdam na ramdam ko ang dulo noon na pasadya niyang dinadampi sa may batok ko. Pero ilang sandali pa ay kumalma na rin ako at naisip ko kasing pinoprotektahan lang talaga siguro ng binata ang kanilang lugar. Ilang lakad pa ay natanaw ko na ang nakatali naming jet ski. Si Kuya Gary ay nakaupo sa ilalim ng isang puno na nasa may dalampasigan lang din. Nang mapadako ang kanyang tingin sa amin ng binata ay nanlaki agad ang mga mata nito tapos ay agad siyang lumapit ng patakbo. Ariel, anong nangyari dito? Sinong binatang to? Matuto kang gumalang. Kayo ang mga dayo rito. Ha? Anong? Teka po, kuya. Kunting hinahon lang. Hindi ko po siya kilala pero palagay ko taga rito siya sa islang ito. Baka matulungan niya tayo. Ito ba ang sasakyan ninyo? Oo. Ito nga. Hindi namin kayang ayusin yan. Wala kaming mga ganyang makina rito sa isla. Wala kaming maitutulong. Ayos lang dong. Mukhang kaya ko namang ayusin to. Yun nga lang ay baka bukas ko pa magawa. Padilim na kasi. May pwede ba kaming tuluyan dito sa inyong isla? Carlo. Ako si Carlo. Pwede kayong dumito. Pero isang gabi lang at kailangan muna nating magpaalam kay Tata Bino. Kapag di siya pumayag, kailangan ninyong umalis agad. Tata Bino? Sige. Sige, Carlo. Saan ba ang inyong Tata Bino at nang makausap namin? Nandun sa baryo namin sa gitna ng isla. Pero bago ko kayo dalhin sa kanya, kailangan ko munang matingnan ang mga gamit ninyo. Hindi kayo pwedeng magpasok ng ipinagbabawal na mga bagay dito. Ang akala ko noon, Sir Jupiter, ang baril na nakasukbit sa bewang ko ang una niyang pupunahin. Pero katakatakang hindi niya yun pinansin. Nagpatuloy siya sa pagkapa sa damit at pantalon namin ni Kuya Gary. Kahit mga bota at medyas namin ay sandali rin niyang pinahubad para matignan. Ang akala namin ay doon na siya matatapos. Ngunit sunod naman niyang ibinaling ang pansin sa jet ski. Hindi na lang namin siya pinigilan para matapos na. Inalalayan nga lang namin siya sa pagbukas ng compartment para siguradong walang masira. Teka, anong laman nitong dalagyang to? Baunan ko yan. Akin na at bubuksan ko para sa'yo. Eto. Ayan. Kanin, pritong baboy, tapos konting... Yang kalamansi, bawal yan. Iwan nyo lang yan dito sa sasakyan. O mas mabuting itapon nyo na lang sa dagat. Teka. Nagtataka lang ako, Carlo. Bakit bawal ang kalamansi? Bawal yan para sa iba naming mga kabaryo. Ganun ba? Sige. Ibabalik ko na lang sa sasakyan namin. Sayang naman kung itatapon ko. Saka ayoko ring madumihan ang napakalinis ninyong dagat. Tara na, sumunod kayo sa akin. Lumakad kami papasok sa makapal na gubat, Sir Jupiter. Napakayabong po talaga ng kakahuyang yun. Konting buhanginan lang kasi ay marami na agad mga punong kahoy. Yun nga lang ay naroon pa rin talaga ang kakaiba kong kutob. Sa kabila ng presko at magandang paligid, pakiramdam ko talaga ay may mga nagmamasid sa amin
Saktong pareho pala kami ni Kuya Gary ng nararamdaman. May problema ba, Ariel? Parang di ka mapakali eh. Ewan ko, kuya. Pero, iba ang pakiramdam ko sa gubat na ito eh. Nananay yung balahibo ko. Pakiramdam ko, may mga nagmamasid sa atin. Ramdam ko rin yan. Pero huwag mo na lang masyadong pansinin. Baka naninibago ka lang. Malamang mga tao lang yan na nagtatago sa mga halamanan o mga likaw na hayop. Siguro nga po. Ilang lakad pa ay may nadaanan na kaming mga bahay. Paisa-isa lang po ang mga iyon. Malalayo ang agwat sa isa't isa. Pare-parehong mga sarado. Kaya naman wala talaga kaming makitang ibang taga roon maliban kay Carlo. Hanggang sa napansin kong may kung anong masangsang sa hangin. Amoy nabubulok na bangkay o karne. Nagkatinginan kami ni Kuya Gary. Alam kong naaamoy din niya yun. Nanatili kaming tahimik na nakasunod kay Carlo, bagamat nakahanda na akong kumilos kung anuman ang mangyari. Treehouse? May ganito pala rito. Anak ng... Ano yan? Konting lakad pa nga ay may nakita na kaming isang kubo na nasa itaas ng malaking puno. Sa ibaba ng punong yun ay may bangkay ng isang kambing. Hati ang ulo. Wala nang lamang utak. Bukas ang sikmura at wala na ring anumang laman loob. Nawawala rin ang isang binti at tapyas na ang laman sa iba't ibang bahagi ng katawan. Matindi na ang pagkabulok nito, halatang doon galing ang naaamoy namin. Ano to? Bakit nagaganyan yung kambing na yan? May mga mamabangis na hayop gubat kasi rito sa isla. Siguradong sila ang dumali dyan sa kambing. Ba't di nilinis o nilibing? Delikado sa kalasugan ninyo yan. Baka mamaya niyan, magkasakit pa kayo dahil sa mga mikrobyo galing sa bangkay. Sanay na kami sa ganyan. Isa pa, sa lupa rin naman namin ang balik niyan kapag tuluyang nabulok. Sige na, magpatuloy na tayo. Malapit na tayo sa bahay ni Tata Bino. Teka, sandali. Sino yun? Napatingala ako nang marinig kong nagbukas ang bintana ng kubong nasa itaas ng puno. Doon ay may sumilip na isang matandang lalaki. Sandali akong natigilan nang mapansing namumula ang kanyang mga matang nakatitig sa akin. Nagkusot ako ng mga mata. Pagtingin ko ulit sa kanya ay pangkaraniwang mga mata naman ang nakatitig sa amin. Bagamat napakatalas ng kanyang tingin. Magandang gabi ho, Mang Onyong. Pasensya na kung nagising man namin kayo. Dadaan lang ho, papunta kina Tata Bino. Bakit parang may kakaiba sa taong yan? Oo nga, parang nakakakilabot makatitig eh. Huwag nyo na lang masyadong pansinin ang mga bagay-bagay dito sa amin. Isipin nyo na lang na hindi kami masyadong nakikihalubilo sa ibang mga isla. Oo, paminsan-minsan pumupunta kami sa mga kalapit isla kapag may bibilhin. Pero bihira na may mapunta ritong dayo. Napatango na lang kami sa mga sinabi ni Carlo pagkatapos ay nagpatuloy na kami sa paglalakad. Ilang minuto pa may natanaw na po akong usok na parang galing sa isang siga hanggang sa marating na nga po namin ang isang clearing sa gitna ng gubat. May mangilan-ngilang mga kubo sa paligid. Sa isang dako ay may bahay na gawa sa kahoy bagamat medyo malaki. Sa harap ng bahay na yun ay naroroon ang isang malaking siga. Dumiretso kami sa pinto ng malaking bahay at pinagbuksan kami ng isang matanda. Doon po niya kami kinausap sa harap ng kanyang bahay. Sabihin ninyo, kayo ba'y aksidente lang na napadpad dito sa amin? Opo, Tata Bino. Paano nyo po nalaman? Walang mga dayo na pumupunta rito ng pasadya. Sa pagkakaalala ko ay mahigit 10 taon na mula nang may huling tinangay dito sa dagat. Gano'n na nga rin ang nangyari sa amin, Tata Bino. Bali namatay ang makina ng sasakyan namin. Tapos, dito na kami napunta. Kaya nyo bang ayusin kaagad ang sasakyan ninyo? Hindi kasi talaga kayo pwedeng magtagal dito sa amin. Masyadong mapanganib. Napakasukal ng gubat at maraming magalikaw na hayop.
Tata Bino, sanay naman na po kami sa mga masusukal na lugar. Mga bantay dagat po kami. Kasama sa pagsasanay namin ng paggalugad sa mga masusukal na isla. Ibahin ninyo ang isla namin. Mas maganda kung bukas agad ay makaalis na kayo. Bago dumilim. Huwag kayong mag-alala. Pakakainin naman namin kayo. Bibigyan din namin kayo ng matutuluyan. Sige po. Kaya ko namang ayusin yung sasakyan namin bukas eh. At habang nandirito kayo, tandaan ninyong mapanganib ang ubat. Huwag kayong masyadong gumagala sa kasukalan. Huwag din kayong maglalabas ng mga pinagbabawal namin. Bawal dito mga pampalasa, gaya ng asin, sili, bawang, at kalamansi. Aba! Mukhang may nabingwit tayong sariwang tawa. Onyong, nasa pangangalaga ko na ang dalawang ito. Kaya huwag ka nang manggulo. Sir Jupiter, nanindig ang balahibo ko nang biglang lumapit ang kakaibang lalaki na nagngangalang Onyong. Ito rin ang mismong lalaki na nakita naming dumungaw sa bintana ng kubo sa ibabaw ng puno. Kasama niya noon ang isang bata na sigurado nasa mga 5 taong gulang pa lang. Sa pagkakataong yun ay hindi ko na nakitang nag-iba ang mga mata ni Mang Onyong, pero napakasama talaga ng kutob ko sa kanya. Pakiramdam ko ay bumibigat ang hangin dahil lang sa kanyang presensya. Kung ilalarawan ay para talaga akong isinilid sa isang sako o kumot. Bukod kay Mang Onyong ay kakaiba rin ang pakiramdam ko sa iba pang mga taga roon na nakita namin sa may clearing. Hindi man lahat pero marami sa kanila ang kakaiba kung makatitig. Napakatalas at talagang sinusundan kami ng mga mata nila. Nakakaasiwa tuloy kumilos kahit pa noong nasa loob na kami ng tutuluyan naming kubo. Sarado ang pinto at nag-iisang bintana. Pero ramdam ko pa rin may nakatitig sa amin. Nawiwirduhan ako sa mga tao rito, Kuya Gary. Ang iba sa kanila, kakaiba kung makatitig, nakakikilabot. Lalo na yung Mang Onyong. Hayaan mo na lang. Buti nga binigyan nila tayo ng matutuluyan, kahit simpleng kubo lang. Saka ayos na rin yon. Kahit walang pampalasa yung pagkain, inihaw na isda naman eh. Kuya, ang ibig kong sabihin, di kaya may illegal na nangyayari dito? Hindi natin kilala ang mga taong tuwi bilang mga alagad ng batas. Alam ko. Huwag kang mag-alala. Nagmamatsyag naman ako kanina pa. Sinusubukan ko silang kilalanin at baka may pugante o rebelde na nagtatago rito. Pero wala pa naman akong nakikita. Kung wala man tayong mapatunayang ilegal na nangyayari rito, i-report pa rin natin ang islang to. Nakakapagtaka dahil wala ito sa mapa eh. Yung jet ski, sigurado po ba talaga kayo na kaya nyo na? Oo, di naman ganun kalaki ang sira. Hula ko nayanig lang sa pagsabog ng dinamita. Buti na lang talaga, di yun masyadong malapit sa atin. Nagpatuloy kami sa pagkain ni Kuya Gary. Nang matapos ay nagligpit na kami ng pinagkainan at humigana sa banig. Di na namin inabalang patayin ang lampara. Kahit maraming bumabagabag sa isip ko ay pinilit ko na lang na makatulog. Mabuti na lang at nilalamon na rin talaga ako ng antok noon. Ariel, gising. Gumising ka. Dali, Ariel. Hanggang sa nagising na lang ako nang tinapik-tapik ako ni Kuya Gary, agad siyang sumenyas na huwag akong maingay. Tumingin ako sa relo ko. Pasado hating gabi. Ano ba kasing nangyayari, Kuya? Bakit ka ba nang gigising? Huwag kang maingay. Makiramdam ka lang. Pakinggan mo ng maigi ang paligid mo. Sinunod ko naman ang sabi ni Kuya Gary. Nakiramdam nga ako, Sir Jupiter. Hindi nga po nagtagal ay may naulinigan na akong mga kaluskos mula sa labas ng kubo. Kung tatansahin ay mukhang nasa mismong bakuran lang yon ng tinutuluyan namin. Umiikot-ikot ang kung sino o ano sa palibot talaga ng kubo.
Anong meron? Sinong nasa labas? Hindi ko alam. Basta maghanda ka lang. Kinukutuban akong baka yan yung sinasabing mga hayop gubat dito. Baka bigla na lang tayong salakayin o ano. Diyos ko. Pinagpawisan ako ng malamig, Sir Jupiter, pero di ko na yon inabalang pahirin. Kinabahan pa kaming lalo nang may marinig na kaming mga mahihinang angil. Mahina kasi tunog pigil pero halatang galing sa isang mabangis na hayop. Lumapit ako sa bintana. Sumunod naman sa akin si Kuya Gary. Dahan-dahan naming binuksan ng tablang takip tsaka sumilip sa labas. Noon din ay may kung anong masangsang na amoy ang sumabay sa hangin at sa tulong ng liwanag ng lampara namin may naaninag nga kaming kakaibang anino sa labas. Naroroon po iyon sa may likod ng isang malapit na puno. Ano ba klaseng hayop yan? Aso? Pero, ang laki. Hayop! Halos kasing laki yata ng kalabaw yan eh. Yan kaya ang dahilan bakit mapanghanib ang islang ito. Paano nagkaroon ng ganyan dito sa Pilipinas? Wala pa ako nababalita ang ganyan dito sa atin eh. Tara, lapitan natin. Pero, kuya. Ariel, mga alagad tayo ng batas. Dapat lang na alamin natin ang kung anumang makakapagdulot ng panghanib sa mga tao. Trabaho natin yon. Isipin mo ha, paano kung may ganyang hayop pa pala sa ibang mga isla o gubat? Mahalagang malaman natin kung ano yan. Kung sa bagay. Sige na, ihanda mo yung baril mo. Maingat po kaming lumabas ng tinutuluyan naming kubo, Sir Jupiter. Agad sumulubong sa amin ang kakaibang lamig ng hangin. Lamig na kagaya ng simoy ng gubat sa gabi. Ngunit hinaluan ng nakakapanginig butong kilabot. Dahan-dahan kaming lumakad palapit sa nakita naming hayop gubat. Palakas ng palakas ang masangsang na amoy. Hinay-hinay, mukhang may kinakain yata yan. Baka maging agresibo kapag nadistorbo. Pakiramdam ko po sandaling huminto sa pagtibok ang puso ko nang magkatitigan ng pulang mga mata ng hayop na yun. Hindi rin namin siya makita ng maayos dahil sa dilim, pero kitang-kita namin ang nanlilisik niyang mga mata. Ang akala talaga namin ay susuguri na kami noon, ngunit nagtaka na lang kami nang bigla itong tumalikod at tumakbo palayo. Anong nangyari? Akala ko ba mapanganib? Bakit hindi tayo dinamba? Hayaan mo muna yon. Di malabong may makita pa tayong ganun dito sa isla. Kung suswertehin ay baka may makita tayo bukas kapag may araw na. Sa ngayon, tara, tignan natin yung kinakain niya. Yung kinakain? Anak ng pating, anong nangyari dito sa baboy na to? Lasog-lasog, walang laman loob. Katulad nung nakita nating bulok na kambing. Mukhang hindi nga nagbibiro sila, Carlo. Ngayon nakita nyo na? Carlo? Anong klaseng hayop ba yun, Carlo? Asong gubat ba yun? Hindi namin nakita ng maayos eh. Basta wag nyo na lang silang saktan o gambalain. Oo, mapanganib sila pero nakakapamuhay kami kasama sila. Di nyo ba kailangan ng tulong para mas maging ligtas ang mga tao rito? Tingnan mo naman. Masyadong masaklap ang sinapit nitong baboy. Baka di nyo namalayan. Isa na sa inyo ang lapain ng mga hayop sa gubat na yon. Mas maganda kung bumalik na kayo sa loob. Alam namin ang ginagawa namin. Sumunod na lang kami para walang gulo, Sir Jupiter. Bumalik kami sa loob ng tinutuluyan naming kubo at nagsara ng pinto at bintana. Ay, sayang. Hindi natin nakuhanan ng litrato yung hayop. Anong binabalak mo, kuya? Hindi naman kasi pwedeng basta na lang suwayin si na Carlo. Baka mamaya niyan, palayasin pa tayo nang di naaayos ang jet ski. Wala naman akong gagawing hindi nila gusto habang nandito tayo. Ang bala ko lang sana makakuha ng maski isang picture man lang. Tapos isasama ko sa report na ipapasa natin. Mas mabuti nang matingnan din ito ng tamang ahensya.
Matapos naming mag-usap ni Kuya Gary ay nakiramdam pa ako ng mga kalahating oras. Wala naman na akong napansing kakaiba kaya nagpatalo na ako ulit sa antok. Inaumagahan pagkagising ko ay wala si Kuya Gary sa kubo. Naisip kong baka maaga siyang pumunta sa dalampasigan para ayusin ang jet ski kaya sumunod na ako roon. Dala ang natirang inihaw na isda ng nagdaang hapunan. Hindi nga po ako nagkamali kasi nakita ko roon si Kuya Gary. Oh, kumusta na po yan, kuya? Oh, eto malapit na. Pagkatapos nito, subukan agad natin kung pwede na tayong makabiyahe. Problema lang natin, ayaw pa rin ng radyo. Wala pa rin talaga akong matawagan. Sir Jupiter, nagawa pong ayusin ni Kuya Gary ang jet ski. Balak namin noon ay magpaalam na lang kina Tata Bino tapos aalis na kami. Bagay na sana pala. Di na lang namin ginawa. Buti talaga, hindi natin inubos yung isda kagabi. Yun na nga po eh. Nakakahiya na rin kasing manghingi ng almusal kina Tata Bino. Teka sandali, kukunin ko lang ang baunan ko. Uy, kuya, bawal dito ang kalamansi. Natatandaan mo? Yaan mo na, tayo lang naman andito ngayon eh. Siguro naman, mauubos na agad natin yan bago may dumating na taga-baryo. Bakit kaya talaga bawal sa kanila ang mga pampalasa? Ano? Matandang tradisyon lang yan, malamang. Di ba? Yan yung batang kasama noong Mang-Onyong. Ha? Oo nga no. Lumapit po sa amin ang bata. Pakilala niya ay siya raw si Loloy. Anak nga raw siya nung kakaibang lalaking si Mang Onyong. Sinubukan kong pakiramdaman yung bata. Wala naman akong masamang kutob sa kanya. Sa katunayan ay magiliw pa itong nakikipag-usap sa amin, bagamat halata ko rin sa kanyang marami pa siyang di naiintindihan sa mundo. Kahit nga tungkol mismo sa kanilang isla ay marami pa siyang di alam. Tanungin na lang daw namin ang kanyang tatay Onyong o di naman kaya sina Tata Bino. Ilang sandali pa po ay napadapo ang tingin ng bata sa pagkain namin. Tinuro niya ang kalamansi at nagtanong kung ano yun. Paliwanag ko, Kalamansi ang tawag dyan. Wala yata nito niyan sa isla ninyo eh. Ginagamit namin yan bilang sawsawan para sumarap ang ibang pagkain. Halimbawa, itong inihaw na isda. Ipatigim natin to sa kanya. Uy, sigurado ka dyan kuya? Bawal sa kanila yan eh. Sobrang konti lang naman. Isasawsaw ko lang ng konti itong isda. nagtakip ng ilong si Loloy. Sabi niya ay masakit daw sa ilong ang amoy ng kalamansi. Subalit, hindi nawala ang kanyang kuryosidad. Kaya itinuloy pa rin niya ang pagkain ng isdang sinawsaw sa katas ng kalamansi. Doon din po, Sir Jupiter, nagulat na lang kami nang biglang napaubo ang bata at napasapo sa kanyang dibdib. Agad namin siyang inalalayan at pinainom ng tubig, pero lumala lang ang kanyang pag-ubo. Naglalaway na rin po siya ng may kasamang dugo. Kapansin-pansin ding namumula ang kanyang balat. Kinakapos siya ng hininga. Nataranta kami ni Kuya Gary. Aalis na sana ako patakbo sa baryo para tumawag ng saklolo, pero tuluyan nang hinimatay si Loloy. Ano bang nangyari? Ba't bigla na lang siya nagkaganyan? Nako, hindi maganda to. Mukhang ganito yata ang epekto ng kalamansi sa kanila. Bubuhatin ko tong bata. Tara kina Tata Bino. Bilis! Oo po, kuya. Tarantang binitbit ni Kuya Gary ang bata pabalik sa may clearing sa gitna ng gubat. Nakasunod lang ako sa kanya. Kung sino-sinong mga santo na ang pinagsasambit ko para lang mailigtas si Loloy. Todong panalangin ko sa Panginoon na sana hindi lumala pa ng gusto ang kanyang kalagayan. Ano ang ginagawa ninyo sa anak ko? Pasensya na po, Mang Onyo. Hindi naman kasi namin inakalang ganito kalala ang epekto ng kalamansi sa kanya. Ano ba? Hindi ba sinabihan ko na kayo? Bawal ang kalamansi dito. Ang titigas na mga ulo ninyo. At talagang pinakain nyo pa sa bata. Mas maganda kung isugod natin si Loloy sa ospital. Huwag po kayong mag-alala. Ayos na ang sasakyan namin. Mabilis tayong makakarating. Walang magagawa yung mga lecheng ospital ninyo. At hindi ko ipagkakatiwala ang anak ko sa mga dayong katulad ninyo.
Onyong, huminahon ka. Tinitingnan na ng mga albularyo si Loloy. Kapag paano yung anak ko? Ako mismo ang tatamas dyan sa mga ulo ninyo. Carlo, ibalik mo sila sa kubo at ikandado mo sa labas ang pinto. Opo, Tata Bino. Tara sa kubo. Huwag na kayong magpumiglas kung gusto pa ninyong magtagal ang buhay ninyo. At magdasal na kayo sa mga Panginoon ninyo na mabuhay pa si Loloy. Dahil kung hindi, di na kayo makakauwi ng buhay. Hindi ako makagalaw, makapagsalita man lang ng muling makatitigan ng lalaki. Noon po kasi Sir Jupiter na kumpirma ko nang hindi nga ako namamalikmata. Namumula talaga ang mga mata ni Mang Onyong, katulad ng mga mata ng hayop gubat na nakita namin sa dilim. Pakiramdam ko rin ay nagdilim ang paligid kahit mataas naman ang araw. Ikinulong nga po kami ni Carlo sa tinuluyan naming kubo. Kung tutuusin ay kaya naman naming pumalag pero mas pinili naming manahimik muna at magmatsyag. Ayaw naming daanin sa gulo o dahas ang mga bagay-bagay hanggat maaari. Gumulong ang mga oras. Di kami mapalagay ni Kuya Gary. Dasal kami ng dasal na sana maging maayos na si Loloy. Subalit pagsapit ng takip silim, narinig na lang namin ang tuluyang pagkagulhol ni Mang Onyong. Kinako, Loloy, Loloy. Magbabayad sa akin yung mga dayong yan. Papatayin ko yan. Papatayin ko mga yan. Papatayin ko sila. Uminahon ka muna, Onyong. Ita natin sa tamang proseso ang lahat. Maghunos dili ka. Hindi. Hindi maganda to. Kuya? Mukhang wala na si Loloy. Nakakainis. Kasalanan ko to. Lumipas pa ang 2 oras na ulinigan naming nagtitipo ng mga tao sa labas ng kubong pinagkulungan sa amin. Sa narinig namin ay nililitis kami ng mga taga-isla. Pinag-uusapan nila kung ano ang gagawin sa amin ni Kuya Gary at hindi namin inasahan ang mga nalaman namin. Buhay ang kabayaran sa binawing buhay. Kaya naman, hahatulan natin ang kamatayan ang 2 dayo. Idadaan natin ang lahat sa ritual. Bukas ng gabi, paghihiwalayin natin ang kanilang katawan upang kainin. At ikaw, Onyong, bilang anak mo ang namatay, sa'yo mapupunta ang kanilang mga puso at tatay. Nasisiraan ka na ba, Bino? Ako ang namatayan, kaya marapat lamang na sa akin sila mapunta ng buo. Akin lang ang 2 dayo. Ako ang dapat papatay sa kanila at ako ang uubos sa kanila. Ano bang pinag-uusapan ng mga to? Kakainin? Kakainin nila tayo? Naiintindihan ko na. Nasa matinding panganib nga tayo, Ariel. Subukan muna natin silang pakiusapan, kuya. Baka sakaling... Hindi sila madadaan sa usapan, Ariel. Mukhang mga aswang ang mga yan. Aswang? Anong aswang? Kumakain sila ng tao, di ba? Tapos isipin mo. Alalahanin mo yung kakaiba nating napansin sa ibang mga taga rito. Lalo na dyan kay Mang Onyong. Kakaiba ang kanilang presensya at pumupula ang mga mata. May kakaibang mga hayop din sa gubat dito. Hinala ko, yung mga hayop na yun ay mga taga rito lang din mismo na nagbago ng anyo. Seryoso ka ba dyan, kuya? Walang ibang maliwanag, Ariel. Aswang ang mga yan. Papatahin at kakainin nila tayo. Paano tayo makakaalis dito ng ganun? Ang malas-malasan pa. Naiwan ko yung baril sa may jet ski. Kasar! Pakiramdam ko noon ay lumamlam ang pag-asang makakaalis pa kami sa islang yun, Sir Jupiter. Hindi sila madadaan sa maayos na usapan. Hindi rin kami makakapalag dahil siguradong mas malalakas sa pangkaraniwang mga tao ang mga naroroon. Isa pa ay marami sila tapos 2 lang kami. Kailangan naming makaisip ng magandang plano kung gusto pa naming mabuhay. Ilang minuto pa ay naulinigan na naming natapos na ang pagpupulong nila sa labas ng kubo. Ang naging huling hatol nila ay ang pagpatay nga sa amin
sa pamamagitan ng isang ritual. Nakarinig din kami ng mga yabag na papalayo. Nang sialisan na ang mga tao, subalit may narinig kaming mga yabag na nasa labas lang ng pinto. Magandang gabi po. Sino po bang naandyan sa labas? Pwede po ba namin kayong makausap? Anong kailangan ninyo? Carlo? Mabuti naman. At ikaw pala yan. Gusto lang sana naming malaman kung ano ang mangyayari sa amin. Pwede ba naming makausap si Mang Onyo? Wala nang saysayang usapan sa ngayon. Napagdesisyonan ng paparusahan kayo. May napatay kayo. Hindi lang isang simpleng pagkakamali yon. Lalo at binalaan namin kayo kahapon. Teka Carlo, sabihin mo nga, ano ba talaga kayo rito? Mamamatay na rin naman kami eh. Sabihin mo na lang, anong tribo ba talaga itong napuntahan namin? Bakit bawal kayo sa kalamansi at iba pang pampalasa? Bakit kakaiba ang pakiramdam namin dito? Yung mga hayop gubat, ano ba talaga sila? Ay, nasa isla kayo ng mga tao at mga aswang. Sinasabi ko na nga ba eh. Payapa kaming nabubuhay dito. May sarili kaming pamayanan at may sarili kaming mundo. Ako at ang iba pang mga purong tao ay paminsan-minsang pumupunta sa ibang mga isla para mamili at magbenta. Ang mga aswang ay dito lang nagtatago kung saan sila mas ligtas. Yun nga lang ay nahihirapan silang pigilin ang pagkahayok nila sa dugo ng tao kapag may dayo. Halimbawa na lang ay si Mang Onyong na kahapon pa gusto kayong lapain. Kaya di dapat nagtatagal dito ang mga tagalabas na gaya nyo. Kung ganun, aswang nga sina Mang Onyong at Loloy. Oo, kaya masama ang tama kay Loloy ng kahit konting kalamansi. Teka sandali Carlo, ibig sabihin ba nun ay hindi ka aswang? Isa kang tao, tama ba ako? Oo. Kung ganun, baka naman pwede mo kaming tulungan. Baka pwede mong kausapin sina Mang Onyo at Tata Bino. Pasensya na pero wala na akong maitutulong. Naiba na ang hatol, parurusahan kayo bukas ng gabi. Sinubukan pa naming kumbinsihin si Carlo pero ayaw talaga niyang patinag. Kaya naman nanahimik na lang kami ni Kuya Gary. Hindi nga lang talaga mawala ang pagkabahala namin. Bawat sandaling lumilipas kasi ay paiksi ng paiksi ang pag-asa namin. Isa pa ay hindi pa rin kami nilulubayan ng masamang pakiramdam sa paligid. Puno ng mabigat na presensya ang hangin. Nang wala na talaga kaming marinig ng mga kaluskos o yabag sa labas ng kubo ay doon na kami pabulong na nag-usap. Ariel, yang baril mo, nandyan ba? Wala nga po kuya eh. Naiwan ko sa may jet ski. Nataranta kasi ako kanina nang mahimatay si Loloy. Ayos lang. May naibulsa ako ritong 2 kalamansi. Ha? Anong binabalak mo kuya? Kailangan nating makatakas para makasiguro bukas ng tanghali natin gagawin kung kailan tulog ang mga aswang. Kahit pa sabihin tulog ang mga aswang, delikado pa rin eh. Malabo pa rin makatakas tayo rito. Delikadong tumakas kasi baka mahuli lang din tayo at mapatay. Kung hindi naman natin gagawin, ganun lang din ang sasapitin natin. Mas mabuti nang mamatay ng may ginagawa. Kung sa bagay, ano po bang plano nyo? Isa lang ang layunin natin. Kailangan nating makarating sa jet ski. Sana lang di nila yun ginalaw. At isa pa, kung malagay sa alanganin ng isa sa atin, huwag nating babalikan. Kailangan may kahit isa man lang sa atin ang makatakas at makapag-report. Naiintindihan mo? Pinalipas namin ang oras, Sir Jupiter. Kahit hirap matulog ay pinilit pa rin naming umidlip. Kailangan naming maipon lahat ng lakas na pwede naming magamit para sa balak na pagtakas. Pagkagising naman ay hindi maawat ang panalangin naming sana hindi kami mabigo. Sumapit ang tanghali. Pinasa ni Kuya Gary ang 2 kalamansi at pinahid ang katas sa mga kamay namin. Hindi namin alam kung tatalab pero parang wala na kaming maisip na makakatulong sa amin. Carlo! Carlo! Andyan ka ba sa labas? Anong kailangan nyo? Ano sana? Magbabanyo lang ako. Pwede ba akong makalabas sandali? Hindi. Diyan mo na lang sa may isang sulok gawin. Sige. Sabi ko na,
Hindi papayag eh. Ano Ariel? Handa ka na ba? Handa na po, kuya. Sige, pagbilang ko ng 3, tadyakan natin tong pinto. 1, 2, 3! Magkasabay nga po naming tinadyakan ni Kuya Gary ang pinto. Gawa lang yun sa manipis na kahoy. Isa pa ay insayado kami pareho, kaya mabilis namin iyong nasira. Kita kong gulat na gulat si Carlo at ang isa pang bantay sa labas. Mabilisan kong tinignan ang paligid. Saktong walang ibang tao ang naroroon. Agad namin silang dinamba. Si Kuya Gary ang sumalakay kay Carlo. Agad niyang sinuntok ang batok ng binata kaya ito hinimatay. Ako naman ang lumusob sa isa pang bantay. Susuntukin ko na sana iyon ngunit laking kulad ko nang biglang tumalim ang mga kuko at ngipin nito. Isang aswang. Gayon pa man ay hindi ako nagpatinag. Isinuntok ko ang kamay na may katas ng kalamansi diretso sa kanyang mukha. Napahiyaw ng malakas ang aswang. Kita ko kung paano umusok ang kanyang balat. Sinakluluhan ako ni Kuya Gary. Bigla niyang hinampas ng napakalaking bato ang sentido ng halimaw. Pinagtulungan namin itong bugbugin hanggang sa mawalan na rin ito ng malay. Kunin mo ang itak niyan, bilis! Tapos tumakbo na tayo! Oo, kuya. Nandiyan na. Kinuha ko ang itak ng napatumbang aswang. Si Kuya Gary naman ay bitbit na ang itak ni Carlo. Madali kaming sumuot sa kasukalan ng gubat papunta sa dalampasigan. Pasadya naming iniwasan ang puno kung nasaan ang bahay ni Mang Onyong. Ayaw namin siyang makaharap. Tuloy-tuloy kaming kumaripas hanggang sa habulin na nga kami ng nagsili parang mga sibat at pana. Bilisan mo, Ariel! Tandaan mo kapag nadali ka niyan, katapusan mo na sigurado! Mamamatay ka ngayon o lalapain ka nila mamaya. Upo, kuya. Padating na sa jet ski. Kung sino man sa atin na ang mauna, agad kunin ang baril. Maliwanag! Hindi kayo makakatakas! Mga kasama! Tugisin sila! Buisit! Ang bilis namang nakabangon ng taong yan. Nagtuloy-tuloy pa kami sa pagtakbo. Ako ang nauna habang nakasunod lang sa akin si Kuya Gary. Doble ang kabog ng puso ko noon dahil sa magkahalong hingal at takot. Isang pagkakamali lang kasi garantisadong hindi na kami makakatakas. Ilang sandali pa ay natanaw ko na ang dalampasigan kung saan nakatali ang jet ski. Gusto nang bumigay ng mga binti ko pero kailangan kong pilitin. Subalit nang muli akong tumingin sa may jet ski na laki ang mga mata ko nang may makitang isang aswang na nakabantay. Agad ay lumundag yon pasalubong sa akin. Mabilis ko namang iwinasiwas ang hawak na itak. Umilag sa patagilid. Sinempo ko sa kanyang mukha ang isang malakas na suntok. Garalgal itong humayaw nang umusok ang kanyang pisngi. Pero nagawa pa rin itong iwasiwas ang kuko at nadali ako sa may tiyan. Mabuti na lang nakalundag ako pa atras kaya mababaw lang ang natamo kong sugat. Kung hindi ay siguradong sabog na ang sikmura ko noon. Muli kong iwinasiwas ang itak. Todo ang kanyang pag-ilag pa atras. May mangilan-ngilan na rin akong tama sa dibdib at braso pero pilit ko yung binabaliwala. Naging desperado ako at inihagis ko sa kanya ang itak. Lumundag siya pa atras at hindi niya namalaya ng isang may kalakihang bato sa kanyang likod. Sumabit doon ang isa niyang binti. Nawalan siya ng balanse at saka lumagapak sa mismong tubig dagat. Sir Jupiter, noon din ay nakita kong nagkikisay ang halimaw habang umuusok ng matindi. Naalala kong kahinaan nga rin pala nila ang asin. Kaya siguradong manghihina at mamamatay sila kapag nalublob sa dagat. Hindi ko na tinapos ang panonood. Dali-dali na akong lumapit sa jet ski at kinuha ang baril. Nilingon ko si Kuya Gary. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang sinasagupa niya mismo si Mang Onyong. Kuya! Halika na! Tumakas na tayo! Paandarin mo na yung sasakyan! Andyan ang susi! Bilisan mo! Hindi kayo makakatakas! Pagbabayaran nyo ang pagpatay nyo sa anak ko! Dali-dali ko ngang pinaandar ang jet ski, Sir Jupiter. Hindi ko nga lang muna isinuot ang lanyard ng susi sa braso ko dahil may kailangan pa akong gawin. Kinasa ko ang baril at muli akong tumingin kina Kuya Gary.
makita kong papalapit na ang iba pang mga taga-isla sa kanila, halata ring hirap na hirap si Kuya Gary na kalabanin ang lalaking nasa anyong halimaw. Kuya, eto na. Tatakas tayo rito. Hindi kita iiwan. Humanda ka sa aking halimaw ka! Pangahas! Kuya, dali! Bilisan mo na! Nandyan na! Pinaputukan ko ang lubid ng jet ski dahil wala na akong oras para tanggalin yun. Sumakay si Kuya at agad ko namang minaniobra ang sasakyan palayo sa dalampasigan. Sige pa rin ang paghabol sa amin ng mga sibat at pana. Nagdarasal na lang kaming sana hindi nga kami matamaan. Napalingon kami nang makarinig kami ng mga atungal na parang galing sa napakaraming mga hayop gubat. Nakita namin doon ang mga tao at mga aswang na nanggagalaiting nakatitig sa amin. Mga walang hiya kayo. Pinatuloy namin kayo at pinakain. Di kami nagkulang sa pagbigay ng babala. Pagkatapos ito ang igaganti nyo. Mga walang hiya. Sumpain kayong mga dayo. Sumpain kayo! Masakit sa dibdib marinig ang palahaw ng mga taga-isla, Sir Jupiter. Naisip ko tuloy na masyadong makasarili ang pasya naming tumakas. Siguro nga ay dapat lang sa aming mamatay roon dahil kami naman ang nanggulo sa payapa nilang pamumuhay. Yun nga lang ay may bahagi sa isip ko na nagsasabing panganib lang din talaga ang dulot ng mga aswang. Baka makarating sila sa ibang mga isla at pumatay ng mga tao. Mabuti naman. Sa wakas nakapag-radyo na rin tayo. Dire-diretso lang tayo hanggang sa makarating sa kabilang isla. Kuya, may kumugulo kasi sa isip ko eh. Ano yon? Eh di kaya, masundan tayo ng mga yon? Malabo yan, bata. Kita mo naman yung nangyari sa aswang na kinalaban mo, di ba? Pumusok at namatay sa dagat. Kaya malamang, hindi sila tatawid. Mga tao naman, mga bangkang desagwan lang ang meron sila. Hindi nila tayo mahahabol. Eh paano kung desperado talaga silang tugisin tayo? Si Mang Unyong halimbawa. Ay, huwag na muna natin isipin yan sa ngayon, Ariel. Kakatakas lang natin. Ang mahalaga ngayon ay makabalik tayo. Sir Jupiter, nakabalik naman po kami sa kabihasnan. Ang hindi nga lang namin alam ay may kabuluhan pala ang inaalala ko. Agad po kaming ginamot ng mga kasama namin. Sinalaysay namin sa kanila ang mga naranasan namin. Hindi naman sila nagsayang ng oras. Agad nilang sinuyod ang bandang iyon ng dagat. Pero wala silang makitang magubat na islang tugma sa paglalarawan namin. May nakapagsabi pang ang baka gumagawa lang kami ng kwento. Pero hindi naman nakakapagsinungaling ang kakaibang mga kalmot namin sa katawan. Mga kalmot na malabong gawa lang ng pangkaraniwang mga hayop gubat sa Pilipinas. Pagbintangan daw tayong sinungaling. Kuya, hindi natin sila masisisi. Kahit naman siguro ikaw, di agad maniniwala kung may nagkwento sa'yo tungkol sa mga aswang, hindi ba? Tapos wala pa tayong solidong ebidensya. Mahirap paniwala ang napadpad tayo sa isang islang wala sa mapa. Bawal doon ang kalamansi. May napatay tayong bata at hinabol tayo ng mga halimaw. Ay, kung sa bagay may punto ka. Saan ka magpapahinga ngayon? May tiyuhi naman po ako na taga rito sa Samar, kuya. Yun nga lang ay nasa Cavite siya. Pero may bahay siya na wala nang nakatira. Doon muna ako tutuloy. Eh, kayo po? Taga rito lang naman ako sa silangan ng Samar. Uuwi ako sa amin. Siguradong naghihintay na ang asawa at mga anak ko. Basta tawag o text ka lang kapag may kailangan ka. Ipagluluto ka namin. Asahan ko yan, ha? Mga 2 linggo na po akong nagpapahinga noon sa bahay ng tiyuhin ko sa may Eastern Samar, Sir Jupiter. Mag-isa lang ako roon dahil nga nasa Cavite na ang kanyang pamilya. Magaling na rin naman ang mga sugat na natamo ko sa nangyari sa isla. Bagamat may iba talagang naging permanenteng mga peklat na. Isang gabi pauwi na ako noon matapos gumala ng konti at kumain.
Tumunog ang cellphone ko nang may tumawag. Hello? Kuya Gary? Napatawag ko kayo. Ariel, nasan ka ngayon? Gumala lang po ng konti, kuya. Pero, pauwi na rin. Bakit po? Umuwi ka na agad. Si Onyong nandyan siya. Nandito siya. Sinundan niya tayo. Ano po? Si Mang Onyok? Pero paano? Teka nga po, kuya. Paano naman siya makakatawid ng dagat nanghihina sila sa tubig alat? Baka naman, namamalikmata lang kayo. O baka, kamukha lang yung nakita nyo. Hindi ako pwedeng magkamali, Ariel. Nagpakita siya sa akin kanina nung pauwi na ako galing palengke. Siya talaga yun eh. Siya talaga yun. Pinandisigan pa nga niya ako ng tingin eh. Ariel, alam kong guguluhin niya tayo. Kaya kailangan mag-iingat ka. At hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakagante. Agad na numbalik sa isip ko ang pagkamatay ng aswang na nalublob sa tubig dagat. Hindi ko lubos maisip na masusundan kami ni Mang Onyong. Sa pagkakaalam ko, nakita ko nga po kasi ay nanghihina ang mga aswang sa dagat, kaya paano siya nakatawid mula sa kanilang isla? Sa halip na umuwi ay agad akong dumiretso noon sa palengke. Namili ako ng maraming kalamansi, bawang at asin. Pagbalik ko sa tinutuluyan kong bahay ay agad kong inilatag ang mga iyon sa bakuran. Sinabuyan ko ng asin ang buong bakuran at pati ang bubong. Ang mga bawang naman ay sinabit ko sa mga bintana at mga pinto. Pinahiran ko rin ng kalamansi ang gilid-gilid ng mga pinto at bintana para sigurado. At nagtira rin ako ng iilang mga pwede kong isaboy. Ano kaya kung pumunta ka na lang rito, Ariel? Total, mag-isa ka lang dyan. Baka matsambahan ka pa. Gusto ko po sana, kuya. Kaso gabi na Delikado kung lalabas pa ako ng bahay at bibiyahe. Baka mamaya tambangan ako noon. Ay, kung sa bagay. O siya, mag-iingat ka dyan ha. Huwag kang magbubukas ng pinto at mga bintana. Sige po, kuya. Salamat po sa paalala. Kayo rin po. Mag-iingat din po kayo ng pamilya nyo. Ngayon, humanda ka sa aking aswang ka. Pinilit kong isaksak sa isip na hindi ako pwedeng matakot. Kailangan kong tibayan ang kalooban ko. Ayokong iparamdam sa aswang na magagawa niya akong gapiin. Umupo ako sa isa sa mga sofa sa sala. Nilapag ko ang mga natirang asin, kalamansi at bawang sa lamiseta. Naroon din ang pistola ko na sana hindi ko na kailangang gamitin. Ayoko rin kasing basta na lang magpaputok at baka mabulabog ang mga kapitbahay. Bandang 10:00 ay nagsimulang umulan ng malakas. Kinabahan ako kasi mababanlawan ng asin na sinaboy ko sa bakuran at bubong. Ang ginawa ko na lang ay dinagdagan ko ang mga pangontra sa loob ng mga bintana at mga pinto. Naku naman, ngayon pa talaga umulan. Ano ba, tumila ka na? Hindi. Ito na. Andiyan na siya. Hating gabi, nang maramdaman ko na nga po ang mabigat na presensya sa hangin, Sir Jupiter. May naamoy din akong kung anong masangsang na sumasabay sa samyo ng ulan. Ilang sandali pa po may naulinigan na akong mga yabag sa maputik na bakuran. Kumikilos yun paikot sa buong bahay. Noon ay sigurado na akong naririyan na siya. Hanggang sa biglang may kumatok sa front door. Sino yan? Sinong naandyan sa labas? Sino sabi yan Kung hindi ka magsasalita, hindi kita pagbubuksan. Walang sumasagot kahit tuloy-tuloy ang pagtatanong ko. Sa halip ay palakas lang ng palakas ang pagkatok, kaya naman hindi ko binuksan ang pinto. Makalipas ang ilang minuto, tumigil yun. May narinig na naman akong mga yabag sa bakuran, pagkatapos ay may kumatok na naman sa back door. Hindi na ako umimik. Hinayaan ko lang siyang katokin ng malakas ang pinto. Muli na naman siyang naglakad sa bakuran at kumatok ulit sa harapang pinto. Ariel, ako to si Gary.
buksan mo ang pinto! Hindi mo ako malulokong hayop ka. Ariel, ako to si Gary. Buksan mo ang pinto, Ariel. Kung talagang si Kuya Gary yan, magte-text o tatawag muna yan bago pumunta. Isa pa, hindi niya iiwan ang pamilya niya ngayong may panganib. Ariel, ako to si Gary. Buksan mo ang pinto. Nanatili akong tahimik. Mula sa malalakas na katok ay talagang kinalampag na niya ang pinto. Ramdam kong nagiging desperado na siya. Nanginginig na rin ang kalamnan ko sa takot na baka masira niya ang pinto at mapasok na niya ang bahay. Hanggang sa muli na namang tumahimik ang paligid. Wala kong ibang marinig kundi ang malakas na ulan. Gayunpaman ay ayaw kong magpakakampante dahil hindi pa rin nawawala ang mabigat na presensya at masamang amoy. Umalis ka na, ano ba? Tantanan mo na ako. Hindi ako natatakot sa'yo. Kapag hindi mo pa ako nilubayan, talagang tatapusin na kita sa pagkakataong ito. Demonyo ka! Napaigtad ako nang biglang kumalabog ang bubungan ng bahay. Sinundan niyon ng tunog na kinakaskas na yero. Nakakangilo pakinggan. Tumindi rin ang kilabot ko dahil maaari talaga niyang mabutas ang bubong anumang oras. Kaya naman hinawakan ko na ang baril at kinasa. Talagang ayaw mong tumigil, ha? Etong sa'yo! Nagpatuloy ang pagkaskas niya sa yero. Itinutok ko ang pistola pa itaas, tsaka agad kong kinalabit ang gatilyo. Noon din, Sir Jupiter, may narinig akong lumundag mula sa itaas pabalik sa maputik na bakuran. Narinig kong tumilamsik ang tubig ulan ng mabagsakan ng kung ano o sino. Pagkatapos ay mariin itong umangil na animoy hayop gubat. Parehong-pareho sa angil ng mga aswang doon sa isla. Umalis ka na! Maliban na lang kung gusto mong butasin ko na yung tuluyan, yung bungo mo. Hindi pa tayo tapos. Hindi ako titigil hanggat hindi kayo nagbabayad ng kasama mo. Papatayin ko kayo. Igaganti ko ang anak ko. Mga pangahas, mga hayop. Narinig kong tumakbo palayo si Mang Onyong, Sir Jupiter. Unti-unti na ring naglaho ang mabigat na presensya at ang masangsang na amoy. Hindi nagtagal ay may kumatok na naman sa pinto ng bahay, ngunit sa pagkakataong yun ay nakilala kong yun ang mga tanod ng barangay. Pinagbuksan ko sila. Tinanong nila kung sa bahay ko ba galing ang narinig nilang putok ng baril. Kinumpirma ko naman yun, tsaka agad akong nag-imbento ng kwentong sasabihin. Opo mga kuya. Dito nga po galing yon. May magnanakaw po kasi kanina eh. Ayun, magnanakaw nga po. Nagtatangkang pumasok, kaya nag-warning shot ako. Huwag po kayo mag-alala. Sinigurado ko pong walang tatama ang kapitbahay. Napanatag ako nang sinabi nilang rorondahan nila ang paligid ng bahay. Tinignan din namin ang bakuran at bubong at doon nakita namin ang kakaibang mga bakas ng paa. Paa ng kung anong malaking hayop at hindi ng kung sinong tao lang. Sir Jupiter, tinanong nila ako kung sigurado raw ba talaga akong magnanakaw lang ang nanggulo sa akin. Umiling ako. Sabi ko ay hindi ko naman yon nakita. Basta kinatok lang ang mga pinto, nagpalakad-lakad sa bakuran at umakyat sa bubong. Napakamot na lang ako ng batok nang sila na mismo ang nagsabing, baka aswang ang nanggugulo sa akin. Sabi nung isang tanod, alam mo kasi iho, sa maniwala ka man o sa hindi, totoo ang mga aswang. Nanggugulo sila sa mga tao lalo na sa mga lugar na malalayo sa malalaking syudad. Gaya lang na lang nitong lugar natin. Kaya kung ako sa'yo ha, mag-iingat ka palagi. Baka balikan ka pa nun. Buong gabi ngang nirorondahan ng mga tanod ang paligid ng lugar namin. Partikular doon banda sa kinaroroonan ng bahay na tinutuluyan ko. Yun nga lang ay hindi po talaga ako nakatulog. Natatakot akong baka kapag nahimbing ako, bigla na lang akong mapatay ng halimaw. Hanggang sa sumapit ang 4:00 ng umaga, tumunog ang cellphone ko.
Hello Kuya Gary. Kumusta po kayo dyan? Ay, Ate Rina. Kayo ho pala. Kumusta na po kayo ni Kuya at ang mga bata? Ano po? Si Kuya Gary? Patay na? At nadamay ang bunso ninyo? Diyos ko! Nanlumo ako sa ibinalita ng asawa ni Kuya Gary na si Ate Rina, Sir Jupiter. Hindi ko akalaing sinalakay pala sila ni Mang Onyong pagkatapos niyang umalis sa bakuran ko. Nagawa raw nitong sirain ang kanilang bubong. Tatakas na sana sila palayo kaso nadampot ng aswang ang kanilang bunsong anak na 13 anyos. Napilitan si Kuya Gary na harapin ang aswang, ngunit ang nangyari ay pinatay ng halimaw ang bata sa harap mismo na mag-asawa. Sunod ay si Kuya Gary na mismo ang kinitil nito. Pagkasikat ng araw ay agad akong nagbihis, nagbulsa ng ilang kalamansi at pumunta kina Kuya Gary. Nakakalungkot isiping ang pangako niyang ipagluluto nila ako ay naging kape sa burol nila ng kanyang anak. Buong araw akong nanatili sa burol, Sir Jupiter. Minabuti ko ng tumulong-tulong kahit paano sa pag-aasikaso sa mga bagay-bagay. Naaawa rin kasi ako sa naiwang asawa at isa pang anak ni Kuya Gary. Hanggang sa sumapit ang alas 9 ng gabi, pinakiusapan ako ni Ate Rina na sunduin ang isa nilang kamag-anak sa terminal ng bus. Pumayag naman ako. Yun nga lang ay medyo antok na po talaga ako noon, Sir Jupiter. Lumabas ako ng kanilang bahay at nagsimulang maglakad. Mula sa mismong bahay kasi nila ay kailangan ko pang maglakad ng mga 10 minuto para makarating sa kalsada. Noong malapit na ako sa labasan ay tinawagan ko muna yung kamag-anak nilang susunduin ko. Opo. Ako yung pinakausapan ni Ate Rina na susundo sa inyo. Mga 30 minutes makakarating na po ako sa terminal. Doon na lang po tayo magkita. Sige. Teka po, sandali. May aasikasuhin lang ho ako. Nalinti ka na. Bigla na lang akong natigilan ng maramdaman kong bumigat ang hangin. Nagpalinga-linga ako. Nakita kong may 3 tambay na nagiinuman sa harap ng isang pasarado ng tindahan. Pero halos wala ng taong naglalakad sa kalyeng kinaroroonan ko. Kumabog ang dibdib ko. Naisip kong bumalik sa bahay ni Kuya Gary dahil alam kong may nagmamasid sa akin. Pinasok ko sa bulsa ang kanang kamay at nakaparoon ng 4 na kalamansing baon. At nang makaamoy na ako ng masangsang na hangin, dali-dali na akong tumakbo pabalik sa bahay ni Kuya Gary. Halos madapa-dapa pa ako dahil sa pangangatog ng tuhod ko. Subalit pagliko ko sa isang kanto ay bigla na lang bumungad sa akin ang isang malaki at napakaitim na aso. Nanlilisik ang namumulang mga mata at todo ang paglalaway. Walang ano-ano ay agad akong dumukot ng kalamansi sa bulsa. Piniga ko yun at mabilis na ihinagis sa kanya. Dumaing ang aswang nang matamaan ko sa isang mata. Taranta naman akong kumaripas ng takbo. Nakaharang siya sa daan pabalik sa bahay ni Kuya Gary kaya minabuti ko ng tumakbo papuntang labasan. Humanda ka sa aking hamak na tao! Hindi ako titigil hanggat hindi kita nahahatid sa impyerno! Sinabi ko naman po sa inyo, Mang Onyong. Hindi namin sinasadya pagkamatay ni Loloy. Maawa kayo. Tigilan niyo na po ako. Walang iya ka. Yan lang ang palasot mo. Gayong binalaan na kayo. Hindi ko yan matatanggap. Hindi! Desperado na talaga tong isang ito. Anong gagawin ko? Bahala na. Habang tumatakbo ay pumiga ako ulit ng isa pang kalamansi. Pinahid ko ang katas noon sa magkabila kong kamay. Wala na akong ibang maisip na paraan upang makapalag. Wala naman kasi akong dalang sandata noong mga sandaling iyon. Hanggang sa nangyari na nga ang kinakatakutan ko, Sir Jupiter. Lumundag ang aswang papunta sa harap ko pagkatapos ay agad niya akong itinulak pati haya at binaganan. Di na siya nagdalawang isip, mabilis niyang sinakmal ang balikat ko.
Napahingaw ako ng napakalakas, umaasang sana may makarinig sa paghingi ko ng saklolo. Aray! Tama na, Manong. Tama na. Hindi ko na kaya. Saklolo! Tulungan niyo ako! Tulong! Ramdam kong bumabaon na talaga sa kaliwa kong balikat ang mga ngipin ng halimaw. Bumabaon na rin sa kalooban ko noon ang matinding takot sa napipinto kong kamatayan. Pilit ko namang pinagsasapak ang kanyang ulo at katawan gamit ang kaliwa kong kamay na may kalamansi, subalit talagang desperadong makaganti si Mang Onyong, Sir Jupiter. Nakikita ko lang na umuusok at nalalapnos ang balat niya habang nakaanyong aso, pero hindi niya ako binibitawan. Tinitiis niya ang nararamdamang hapdi. Ilang sandali pa itinaas niya ang kanyang ulo at nagpakawala ng malakas na hiyaw. Tarantado ka talagang tao ka. Ikaw na nga itong may kasalanan. Ikaw pa itong nanlalaban. Ang akala mo ba, mapupuruhan ako diyang kalamansi mo? Hindi! Kaya kong tiisin ang hapdi niyan sa balat ko. Tutusin, baliwala pa yan sa hapdi ng pagkamatay ng anak ko. Manong, tama na po, Manong. Patawarin niyo na po ako, Manong. Tama na po, tama na po. Tapos ngayon, iiyak-iyak ka. Dahil ba wala na ang baril mo, kaya naduduwag ka na. Yan ang problema sa mahinang lahi ninyo. Umaasa lang kayo sa mga sandata. Para kayo mga garapata. Nakakasuka! Nakakadiri! Manong, tama na po. Pag ako, hindi ko na kayo guguluhin ulit. Pag ako po. Kaya patawarin niyo na po ako. Nakikiusap po ako sa inyo. Nakakarindi ka na. Ngayon, isang beses ko na lang itong ulitin. Hangal! Hindi kita mapapatawad! Napapikit na lang ako nang akmana niya akong sasakmalin sa leeg, subalit walang kagat na dumating. Sa halip ay muling umungol ng malakas ang aswang na nasa anyong aso. Pagkatapos ay naramdaman ko na lang na umalis na siya sa pagkakadagan sa akin. Doon na po ako dumilat. Nakita kong nasa malapit ang mga tambay na nagiinuman lang kanina. Nakakainis! Ang daming mga suhot! Hindi pa tayo tapos! Tandaan mo yan, Hangal! Hindi pa tayo tapos! Babalik ako! Babalikan kita! Diyos ko! Salamat po! Salamat po, Diyos ko! Dali-dali akong inalalayan ng mga tambay na yon, Sir Jupiter. Yun nga lang ay tuloy-tuloy na talaga ang pagtagas ng dugo mula sa balikat ko. Ramdam kong mabilis na pagkaubos ng lakas ko. Umiikot na ng husto ang paningin ko kaya naman hindi ko na napigilan ang sariling mapapikit at mawalan ng malay. Nang magising ay nasa ospital na po ako. Sandali akong dinalaw ni Ate Rina. Sinabi niyang dinala ako agad doon ng mga tambay. Abot-abot ang paghingi niya ng tawad sa akin. Nawala nga kasi sa isip niyang pinupuntirya rin ako ni Mang Onyong. Dapat daw ay hindi na niya ako inutusang lumabas noong gabing iyon. Ate, huwag niyo na lang sisihin ang sarili ninyo. Wala po kayong kasalanan. Isa pa, buhay pa naman po ako. Mas mabuti pa po, ituon niyo na lang ang pansin sa pag-aasikaso kina Kuya Gary. Ilang araw din po ako sa ospital noon, Sir Jupiter. Tinawagan ko nga ang tiyuhin ko na nasa Cavite upang magpatulong, kako ay ililibre ko siya ng pamasahe. Ang sa akin lang ay umuwi siya agad para samahan ako. Bumiyahe naman po siya agad kaya may kasama na ako sa bahay nang makalabas ng ospital. Agad-agad ay nag-alsa balutan na rin po ako, Sir Jupiter, para lumuwas na sa amin sa Cavite. Pagkatapos ng lahat ng iyon ay tuluyan na rin po akong nagbitiw sa trabaho ko bilang bantay dagat.
Mas pinili ko na lang mag-apply sa trabaho sa abroad at doon nga ako nanatili sa Hong Kong sa loob ng 6 na taon. Mas minabuti ko na ang isang mapayapang buhay, malayo sa kung anumang panganib na dulot ng mga aswang. Sa ngayon po ay may sarili na akong pamilya, Sir Jupiter. Gayunpaman ay sariwa pa rin ang mga alaala ko sa mga nangyari sa amin ni Kuya Gary sa isang kakaibang isla na bawal ang kalamansi. Hindi ko alam kung naroroon pa rin ba ang tagong tribo na iyon o kung lumipat na ba sila sa ibang lugar. Basta ang masasabi ko lang, palaging mag-ingat sa mga lugar na hindi tayo pamilyar. Hindi natin alam, baka makagulo pa tayo at baka singilin tayo ng matinding kabayaran.